ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap sa pakiramdam ang magmahal. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ay masaya ang ating pamilya sa taong minamahal natin. Ikaw, kabarangay, ano ang kaya mong talikuran at isakripisyo sa ngalan ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Trixie, isang lesbian na ngayon ay masaya at kontento na sa buhay. Ang dami ko nang narinig na kwento galing sa mga senders ninyo. Kaya naisipan ko na siguro'y oras na para ikwento ko rin ang kwento ko. Isang kwento ng buhay na kahit na ilang taon na ang lumipas ay hindi ko pa rin talaga magawang kalimutan. Lumaki po ako sa isang sobrang konserbatibong pamilya. Sa bahay namin ang daming bawal. Bawal ang jowa, bawal gumala, bawal halos lahat ng pwedeng ikagalit ni Papa. Sobrang higpit po talaga ng Papa ko. At dahil sa paghihigpit niya ay natuto akong magrebelde at maglihim sa kanya. Gayunpaman ay hindi pa rin ako proud sa mga nagawa ko noon. Pero kung ikikwento ko ang buhay ko ay kailangan kong balikan pati na yung mga ayaw ko na sanang maalala. Kasama na doon yung mga sablay ko na hanggang ngayon ay napapailing pa rin ako tuwing naiisip ko. Isa na doon yung unang beses na nag-cutting classes ako. Noon, ang sarap sa pakiramdam na mag-cutting classes. Tumakas ako ng lunch break at sumama ako sa barkada kong pasaway din na katulad ko. Pero pag uwi ko ng bahay ay hindi ko lubos akalain na inaabangan na pala ako ni Papa. At yung mismong araw na yon ay isa sa mga bahagi ng buhay ko na habang buhay na tatatak sa isipan ko. Andito na po ako. Pa, pasensya na po kung natagalan ako sa pag-uwi ha. May ginawa pa kasi kaming project ng mga kaklase ko eh. Project? Opo. Talaga ba? Anong klaseng project? Science project po. Anong klaseng science project naman? Huwag ka na magsinungaling, Trixie. Kala mo ba hindi ko alam yung mga pinaggagawa mo? Pumunta ako sa school mo at sinabi nila mismo sa akin na nagkakating ka. Papa, I'm sorry po. Sorry? Ano magagawa niyo sorry mo? Ni minsan ba hindi man lang sumagi dyan sa isip mo na sinasayang mo lahat ng pinagpagura namin ng mama mo? Sa katunayan, yung mama mo nagtatrabaho pa ng overtime para lang may pandagdag kami dyan sa tuition mo tsaka sa allowance mo. Pasensya na po talaga pa. Hindi na mauulit. Ay, nako. Habang tumatagal, mas lalo akong nawawala ng tiwala sa'yo, bata ka eh. Ang dami-dami mo nang nililihim sa akin. Ay, akin na nga yung bag mo. Po! Pero bakit po? Itatapon ko tong bag mo. Wala naman na pakinabang to, total nagkakating ka naman. Hindi ko ibibigay sa inyo ang bag ko. Huwag ka nga manlaban dyan, akin na. Papa, tumigil na po kayo! Sinabi ng akin eh. Papa, please! Eh? Papa! Ayun nga. Ano to? Ha? Ba't may isang kaha ka ng sigarilyo dito sa loob ng bag mo? Hindi po sa akin yan. Sa kaklase ko po yan. Hanggang kailan mo ako pagmumukhang tanga ha, Trixie? Hanggang kailan ka magsisinungaling sa akin? Kailan ka pa natuto manigarilyo? Pamalaki na po ko. Hindi niyo ako kailangang sigawan. Ay, naku. Hindi mo ako sasagutin ng maayos? Ha? Sinasagad mo talagang pasensya ko eh, no? Akin na kaya cellphone mo. Ho!
Akin na yan! Ibibigay mo sa akin yung cellphone mo! O ipahihit-hit ko sa'yo tong isang kahan ng sigarilyo! Ha? Huwag ka magmatigas sa akin! Akin na! Akin na! Awa niyo na po! Huwag niyo kunin itong cellphone Akin ko! na! Huwag ka na magmatigas! Ayan! Hindi na kita maintindihan bata ka. Ha? Tumatanda kang paurong! Siguro yung barkada mo ang nag-iimpluwensya sa'yo na suwayin kami ng mama mo, no? Gusto niyo po ba talagang malaman yung totoong dahilan kung bakit sinusuway ko kayo? Oo! Kung bakit ako nagre-rebelde sa inyo? Kasi wala kayong tiwala sa akin! Masyado kayong overprotective! Pakiramdam ko parang binabantayan niyo ang bawat kilos ko! Maniwala kayo sa akin! Kahit sinong anak, masasakal sa inyo! Mababastos kang bata ka! Wala kang karapatan para pagsalitaan ako ng ganyan! At wala rin po kayong karapatan para panghimasukan ang buhay ko! Kung makaasta kayo, akala niyo pagmamayari niyo ako! Hindi mo makukuha tong cellphone mo hanggang sa hindi ka nagtatanda! Pero may mga importanteng contacts ako dyan! Paano na yung mga kaklase ko? Paano ko sila i-chat at tatawagan? Eh ako mismo ang tatawag o magte-text sa mga kaklase mo kung may importante kayong gagawin! Kung gano'n naman pala, bakit hindi nyo nalang gawing tropa yung mga kaklase ko? Nahiya pa kayo, lubos-lubusin nyo na kaya! Pumasok ka na sa kwarto mo at pagsisihan mo lahat ng mga pinagsasasabi mo sa akin! I hate you! Kung may pinagsisisihan man ako, yun ay ang naging tatay pa kita! At para sabihin ko lang, isaksak nyo na rin sa baga nyo yung cellphone ko! Nang mga panahong yon ay hindi ko pa naiintindihan na para rin pala sa kapakanan ko ang mga ginagawa ni Papa. Ang pakiramdam ko lang noon ay sobra akong nasasakal at parang wala akong freedom. Akala ko ay hindi talaga ako naiintindihan ng mga magulang ko at mas lalo na ni Papa. At dahil sa hindi namin pagkakaintindihan ni Papa ay unti-unti ring nawala ang gana ko na pumasok sa eskwela. Pero siguro nga ay may paraan si Lord para bigyan ako ng dahilan na magpatuloy. At dumating yung dahilan na yon nang makilala ko si Yumi. Isang napakagandang babae na nag-aaral din sa eskwelahan ko. Matagal ko nang nakikita si Yumi sa school pero hindi ko siya pinapansin dati kasi tahimik siya. Mahiyain at halos hindi nagsasalita. Pero isang araw, noong lunch break namin ay halos puno na lahat ng mesa sa kantin. Yung mesa lang ni Yumi ang bakante, kaya doon na ako umupo. Doon kami unang nagkausap at mula noon ay naging habit na namin ang sabay na kumain ng lunch. Hanggang sa hindi ko na namalayan na naging best friend ko na pala si Yumi. Hanggang sa isang araw habang magkasabay kaming kumakain ni Yumi ay hindi ko lubos akalain na mas lalalim pa pala ang pag-uusap namin. Hoy, Yumi! Ha? Bakit? Ba't ka tulala dyan? Tapusin mo na kaya yung pagkain mo para makaalis na tayo dito sa kantin. Ang dami-daming tao eh, naalibadbara na ako. Sige. Teka nga lang. Okay ka lang ba? Kasi feeling ko hindi ka okay eh. Ha? Ano ka ba? Wala to. Ayos lang ako. Lokohin mong lelang mo. Ang tagal-tagal na kaya natin kumakain ng lunch ng sabay. Tsaka ngayon lang kita nakitang ganyan. Kaya sige na, magkwento ka na sa akin. Ano ba kasing problema mo? May nangyari ba sa bahay niyo? Trixie, di ba best friend naman kita? Well, sabay tayong nagla-lunch, tapos madalas din tayong nagkikwentuhan. Tapos, sinishare mo sa akin yung pagkain mo. At sinishare ko rin sa'yo yung pagkain ko. Pero hindi kita best friend, no? Pero wag ka mag-alala. Pag-iisipan ko yan at babalikan kita. Trixie naman eh. Sira. Siyempre, best friend na kita. Noong una, aaminin ko na medyo nawiwirduhan ako sa'yo kasi tahimik mo eh. Tapos dinadaan-daanan mo lang ako tuwing nagkukrus yung landas natin noon. Pero okay ka naman palang kabanding eh. At yan ang tinatawag nilang don't judge a book by its cover. O, diba? Ewan ko sa'yo. Dami mong sinasabi.
Eh kung kanina mo pa kasi sinasabi sa akin yung bumabagabag dyan sa isip mo, eh di sana kanina pa tayo tapos, di ba? Kaya utang na loob, magkwento ka na. Mapagkakatiwalaan mo ako, promise. Sige na nga. Pero Trixie, mangako ka sa akin na wala kang pagsasabihan ha. Sa'yo ko lang talaga sasabihin to. Promise. Trixie, tomboy ako. Ha? I'm sorry. Nandidiri ka na ba sa akin? Baliw. Walang problema sa pagiging tomboy, no? Alam mo kung ano yung problema? Yung mga taong mapanghusga at makitid yung pag-iisip. Pero teka nga lang, bakit big deal sa'yo yung pagiging tomboy mo? At mukhang hindi ka mapakali dyan. Eh kasi, hindi ko masabi-sabi sa mga magulang ko yung tungkol sa sexuality ko. Bakit naman? Yung mama at papa ko kasi, sobrang relihiyoso. Sigurado ako na palalayasin nila ako sa bahay kapag nalaman nila na tomboy ako. Yung totoo niyan, nasasakal na nga ako tuwing sinasabi nila sa akin na gusto daw nilang magkapo balang araw. Alam mo, feeling ko, magkakasundo yung mga magulang mo at magulang ko. Lalong-lalo na yung papa ko. Ha? Bakit naman? Eh, pare-pareho kasi silang may sariling pinaniniwalaan eh. Kung yung mga magulang mo eh sobrang relihiyoso, yung sa akin naman, napaka-overprotective. Pareho naman pala tayo ng pinagdadaanan eh. Pareho tayong nagtitiis at nagkikimkim. Huwag ka na ngang malungkot dyan. Para hindi mo maramdaman na mag-isa ka. Sige, eto. May aaminin ako sa'yo. Pero mangako ka na wala ka ring pagsasabihan ha. Promise. O, sige. Yumi, kagaya mo, tomboy din ako. Long story short, habang tumatagal ay hindi ko namamalaya na unti-unti na pala akong nahuhulog kay Yumi. Hindi siya ang tipo ng taong maingay o mapanghusga. At kapag kasama mo siya, pakiramdam mo ay ang taong kasama mo ay karamay mo sa lahat ng bagay. At yung pinakagusto kong feeling sa lahat ay kapag kasama ko si Yumi, wala na akong kailangang patunayan pa. At parang naiintindihan niya ang lahat ng bigat na dala-dala ko. Napaka-mature niya emotionally, Papa Dudut, at madaling nabuo ang koneksyon namin kasi pareho kami ng pinagdadaanan sa buhay. Pero nung una ay pilit ko pang pinipigilan ang sarili ko. Natatakot ako na baka hanggang best friend lang talaga ang tingin niya sa akin at ayokong masira ang pagkakaibigan namin. Pero isang araw sa gitna ng isang simpleng usapan ay bigla siyang umamin sa akin na mahal daw niya ako, Papa Dudut. Bagay na kinabigla ko. Pero naging dahilan para maging masaya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pagkatapos aminin ni Yumi na mahal niya ako ay hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Diretsahan ko na ring sinabi na mahal ko rin siya at gusto ko na siyang ligawan. Kabado ako noon, pero sa sobrang saya ko ay halos hindi na ako makahinga nang pumayag siya. At doon talaga nagsimula ang relasyon namin ni Yumi. Totoo pala yung sinasabi nilang ang sarap magmahal kapag mahal ka rin ng taong mahal mo. Pero hindi rin pala puro saya at kilig ang mararanasan namin araw-araw kasi kailangan pa rin naming itago ang relasyon namin sa mga magulang namin. Kaya naman kadalasan ay patago lang ang mga date namin. Ganon yung naging pakiramdam ng relasyon namin, Papa Dudut. Masaya, pero may takot at masarap, pero may kaba. Hanggang sa isang araw habang kumakain kami ni Yumi ng street food sa isang park. Hindi ko inaasahan na may mangyayaring magpapabago sa lahat. At sa araw na yon, masusubok ang tibay ng relasyon namin ni Yumi, Papa Dudut.
Paano niyo po nalaman na nandito ako? Nag-message sa akin yung isa sa mga kaklase mo. Sinabi niya sa akin na dito kayo madalas nagde-date ng babaeng yan. Papa, magpapaliwanag ako. Talaga! Papa, tama na po, please. Tiwan niyo na po yung tenga ko, aray! Walang yung bata ka! Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan! Ha? Talagang dito pa kayo nagkalat! Hindi kita titigilan hanggang sa hindi ka nagtatanda! Tito, huwag niyo na pong saktan si Trixie! Huwag mo akong matawag na dito kasi hindi kita kaano-ano! At ikaw, Trixie, ha? Sagad na ang pasensya ko sa'yo! Halika na! Uwi na tayo! Ayoko! Trixie, sumama ka na lang sa papa mo. Tito, please, huwag niyo na pong pagalitan si Trixie. Manahimik ka! Hindi kita kinakausap! Trixie, halika na! Nakakaya yung ginawa niyo kanina. Ang dami-daming taong nakakita sa ginawa niyo. Nahihiya ka sa ginawa ko, pero hindi ka nahihiya dun sa lampungan nyo ng babaeng yun! Bakit? May mas lalaki pa bang kahihiyan dun sa ginawa niyong pag-eskandalo? Nagmukha ko kayong walang pinag-aralan sa ginawa niyo. Trixie, ikaw nga umamin ka nga sa akin. Kayo ba ng babaeng kasama mo kanina sa park? Ha? Magsabi ka sa akin ng totoo! Oo! Kami po ni Yumi. Tomboy po ako at panahon na para sabihin ko sa inyo na hindi ko ikinahihiya yon. Naihibang ka na yata eh. Yan bang natututunan mo sa mga barkada mo at sa babaeng kasama mo kanina? Ha? Binabalaan kita, Trixie, ha? Hiwalayan mo yung babaeng yon. Mga salot sa lipunan ng mga katulad niya. Hihiwalayan ko si Yumi dahil ano? Dahil makitid ang pag-iisip mo? Hindi! Mas gugustuhin ko pang lumaya sa pamamahay na to kaysa hiwalayan niyang kaisa-isang tao na nagpapasaya sa akin. At sa tingin mo, kaya mo na ang sarili mo? Hindi ko alam. Pero ang alam ko, hindi ko na kaya ang pagbubungangan niyo sa akin. Ah, ganon? Ha? Sige. O, yan! Kunin mo ang mga gamit mo! Ayan, ito pa! Lumayas ka dito! At wag ka nang babalik hanggang sa hindi ka nagtatanda! Hindi niyo na kailangang ipaalala sa akin yan. Kasi kusa na akong aalis. At ito ang tatandaan niyo. Hindi na ako babalik sa bahay na to. Siguruhin mo lang na paninindigan mo yung sinasabi mo sa akin ngayon. Ha? Ito ang itatak mo dyan sa kukote mo, Trixie. Hindi kayo magiging masaya ng babaeng yon. Lalaki at babae lang ang ginawa ng Diyos at pareho kayo masusunog sa impyerno. Mas pipiliin kong masunog sa impyerno kaysa sa makasama kayo sa iisang bubong. Lumayas ka na! At wag ka na magpapakita sa akin! Hindi ko makakalimutan ang gabing yon. Yung sakit, yung galit at yung sumpang binitawan ko sa sarili ko na hindi na ako babalik pa kahit kailan. Mas pipiliin ko pang magdusa bilang working student kaysa humingi ng kahit na katiting na tulong sa mga magulang ko at lalong-lalo na kay Papa. Nang gabing yon ay pinalayas ako, nanginginig pa ang kamay ko habang tinatawagan ko ang ninang ko. Siya ang una at tanging taong naisipan kong tawagan at sa kabutihang palad ay hindi siya nagdalawang isip na tulungan ako at pinatuloy niya ako sa apartment niya. Nakiusap ako na huwag muna niyang ipaalam kay Papa kung nasaan ako at umuo naman siya. Tahimik lang yung ninang ko pero ramdam ko ang pag-unawa niya kahit papaano. Sa totoo lang, halo-halo ang nararamdaman ko noon. May sakit, may takot, pero may ginhawa din. Akala ko sa wakas ay malaya na ako, wala nang maghihigpit, wala nang sasakal. Akala ko rin naman ay magiging malaya na kami ni Yumi. Pero ang hindi ko lubos akalain ay nagsisimula pa lang ang mas matinding pagsubok sa buhay ko. Trixie, sa tingin ko, mas mabuti pa kung tigilan na natin to. Ha? Ano? Teka lang, nagpapatawa ka ba? Mukha ba akong nagpapatawa? Hindi kita maintindihan eh. Saan ba kasi nanggaling yan? Trixie,
Hindi mo ba nakikita na hindi na tayo nakakabuti para sa isa't isa? Ang dami nang nadadamay nang dahil sa relasyon natin. Kung si Papa ang inaalala mo, huwag kang mag-alala. Kasi hindi na niya tayo magugulo kahit kailan. Hindi mo na kailangang alalahanin yung papa mo, oo. Pero pag nalaman ng mga magulang ko yung tungkol sa atin, sigurado ako na katulad ng papa mo, palalayasin at kamumuhian din nila ako. Tigilan mo na nga muna yung kakaisip mo ng kung ano-ano. Kaya ka ninenervyos eh. Madali lang sa'yo para sabihin yan. Trixie, hindi ako kasing swerte mo na may ninang na pwedeng takbuhan kung sakaling palayasin nila ako. Sa kalsada ako pupulutin kung sakaling itakwil ako ng mga magulang ko. Yumi, baby. Nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo namang sukuan tong relasyon natin, oh. Ang dami na nating pinagdaanan. Ngayon ka pa ba susuko? Basta, naguguluhan na kasi ako, Trixie. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Kumalma ka nga muna. Ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Balang araw, matatanggap din ng mga magulang mo yung relasyon natin. At kapag nangyari yun, hindi ka mag-iisa. Kasi nandito naman ako. Ipapaliwanag ko sa kanila ang lahat-lahat. Hindi mo kilala ang mga magulang ko, Trixie. Masisiraan sila ng bait kapag nalaman nilang tomboy ako. Mas lalo nila akong kamumuhian kapag nalaman nilang may relasyon tayo. Pero hindi sapat na dahilan yun para sumuko ka. Eto, makinig ka sa akin. Makikipaghiwalay lang ako sa'yo kapag sinabi mo sa akin na hindi mo na ako mahal. Kaya magkaaminan nga tayo. Mahal mo pa ba ako? Mahal na mahal kita, Trixie. Mahal na mahal din kita, Yumi. Sige. Pero ipangako mo sa akin na hindi mo ako iiwan. Saan ba kasi nanggagaling yung pag-aalinlangan mo? Diba initsipwera ko na nga si Papa para lang panindigan yung relasyon natin? Hindi pa ba sapat yun para mapatunayan ko sa'yo na mahal kita at hindi kita iiwan? Dana. I'm sorry. Ngayon lang kasi ako nakaramdam na may totoong nagmamahal sa akin eh. At hindi ako magsasawa na iparamdam sa'yo araw-araw kung gaano kita kamahal. Sobrang sweet mo talaga kahit kailan. Teka, siya nga pala. Ipapakilala kita sa ninang ko mamaya kapag nagising na siya. Ano ka ba naman? Wag na. Nakakahiya. Wag na nating abalahin yung ninang mo. Ay hindi. Mahal na mahal kita at handa akong patunayan sa'yo yun sa paraang alam ko. Masaya ako at nakumbinsi ko si Yumi na huwag akong hiwalayan ng araw na yon. Sa totoo lang, yun na siguro ang isa sa mga pinakamagandang pag-uusap namin. Kasi pagkatapos noon ay mas lalo pang tumibay ang relasyon namin. At mas lumalim ang tiwala namin sa isa't isa. Parang doon ko na rin naramdaman na talagang espesyal siya sa buhay ko. At mas napadalas din ang pagde-date namin. Madalas kaming lumalabas para kumain ng street food at paminsan-minsan ay napapadpad din kami sa mga fiesta. Para sa iba, simple o pangkaraniwan lamang siguro yon. Pero para sa akin, basta sandali na magkasama kami ay ang may espesyal na kahulugan na. Sa bawat tawanan, sa bawat kilig at sa bawat simpleng gala, nararamdaman ko kung gaano namin kamahal ni Yumi ang isa't isa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pero hindi nagtagal yung mga maliligayang araw namin, Papa Dudut. Kasi habang tumatagal, ramdam ko na parang lumalayo na ang loob ni Yumi sa akin. Nung una iniisip ko na lang na baka masama lang siguro ang pakiramdam niya o baka may problema lamang siya sa bahay at sinubukan ko ring ipaliwanag sa sarili ko na normal lamang na may mga ganitong panahon sa isang relasyon. Pero habang tumatagal ay mas lalo kong nararamdaman na may mali talaga. Hindi na niya ako masyadong tinatawagan at hindi na rin kami lumalabas tulad ng dati. At para bang may pader na unti-unting humihiwalay sa amin.
Kaya naman isang araw ay naisipan kong ayain siya na lumabas. Sa kabutihang palad ay pumayag naman siya. At nang magkita kami ay ramdam ko kaagad yung tensyon sa hangin. Doon na namin napag-usapan ang lahat ng bumabagabag sa amin. At sa mismong araw na yon ay doon ko nalaman kung saan nanggagaling sa Yumi at kung bakit nanlalamig siya sa akin. Ang kulit-kulit mo naman eh. Hindi naman kasi kita kukulitin kung nagsasabi ka lang sa akin ng totoo. Pwede bang tigilan mo na ako? Ayokong pag-usapan yan. Pero kailangan nating pag-usapan to. Kasi kung hindi, mas lalala lang to. Kaya sige na, makikinig ako sa'yo. Sabihin mo na sa akin, bakit ba pakiramdam ko parang iniiwasan mo na ako? Gusto mo talagang malaman ng totoo? Oo, Hindi ko na kasi kaya, Trixie. Gusto ko nang tapusin tong relasyon natin. teka, ano na naman ba to? Hindi ba napag-usapan na natin to dati? Kasi alam na ni na Mama at Papa yung tungkol sa atin eh. Sandali lang. Ano? Paano naman nangyari yun? Nakita ni Mama yung I love you na message mo sa lock screen ng cellphone ko eh. Galit na galit sila Mama at Papa sa akin nung nalaman nila yung tungkol sa relasyon natin. Oh my gosh. Yumi, I'm sorry. Wala naman ang magagawa yung sorry mo. Tapos na eh, nangyari na. Pero dapat noon pa lang, sinabi mo na sa akin to. Para at least alam ko kung saan ka nang gagaling. Hindi yung bigla-bigla ka na lang manlalamig. Hindi mo alam kung ilang gabi akong hindi nakatulog sa kakaisip kung may nagawa ba akong masama sa'yo. Bakit? Eh kung sinabi ko ba sa'yo yung totoo, may magagawa ka ba? May magbabago ba ha? Kinamumuhian na ako ng mga magulang ko at wala ka nang magagawa para magbago yon. Kaya mas mabuti pa kung tapusin na lang natin to kasi puro kamalasan na lang ang dala sa akin itong relasyon na to. Saglit nga lang muna. Sakit mo namang magsalita, Yumi. Napaka-unfair mo naman. Just in case nakalimutan mo na, winalang hiya at tinalikuran ko ang papa ko para sa'yo. Para mapanindigan tong relasyon natin. Ah, so ngayon nanunumbat ka na? Ayaw kitang sumbatan. Pero pinipilit mo akong sumbatan ka. Anong pinipilit? Kasi pinaparamdam mo sa akin na parang wala na akong magandang nagawa sa relasyon na to. Alam mo kung anong problema sa'yo, Yumi, ha? Sumusuko ka kagad tuwing nahihirapan ka. Gusto kitang mahalin at ipaglaban. Pero tuwing ginagawa ko yun, mas lalo mo lang akong pinapahirapan. So anong gusto mong gawin ko? Gusto mo bang matuwa ako at tangkapin yung mga nangyayari sa atin ngayon? Trixie, galit na sa akin yung mga magulang ko at hindi ko alam kung mapapatawad pa nila ako. Pero hindi pa rin sapat na dahilan yan para sukuan mo yung relasyon natin. Kasi kung may problema, ayusin natin. Hindi yung basta-basta mo na lang itatapon ng lahat ng pinaghirapan natin. Utang na loob, tigilan na natin to. Ako na yung nahihirapan para sa'yo eh. Kung kaya mo pang ipagpatuloy yung ganitong setup, pues ako ayoko na. Tama na. Alam kong nahihirapan ka pero nahihirapan na rin ako. Yumi, may isang tanong lang ako para sa'yo. Ano yun? Magiging masaya ka ba kapag naghiwalay tayo? Di ko alam. Pero sigurado ako na patatawarin ako ng mga magulang ko kapag nalaman nilang nakipaghiwalay na ako sa'yo. Okay. Kung ganun, pumapayag na ako sa gusto mong mangyari. Wala na akong magagawa kung ayaw mo na. Siguro nga, kailangan na nating maghiwalay. Kasi nagmumukha na rin akong tanga. Awang-awa na ako sa sarili ko, Yumi. At pagod na rin ako. Hindi ko na ipagpipilitan ng isang bagay na hindi naman talaga para sa akin. Sobra talaga akong nasaktan at nalungkot sa hiwalayan namin ni Yumi. Ilang gabi akong hindi nakatulog at ilang gabi rin na
iniyakan ko siya. Hindi ko inakala na darating ako sa puntong papayag akong maghiwalay kami. Lalo na't sumumpa ako sa sarili ko na hindi ko siya susukuan. Pero siguro ay may mga pagkakataon talaga na kailangan mong matutunan kung kailan ka dapat lumaban at kung kailan ka dapat bumitaw. Sa sitwasyon namin ni Yumi ay napagtanto ko na mas makabubuti para sa amin ang maghiwalay. Dahil habang mas kumakapit ako, mas lalo lamang akong nasusugatan. Sa hiwalayan namin yon ay marami rin po akong napagtanto sa mga naging desisyon ko sa buhay. May mga bagay pala akong kailangang ayusin sa buhay ko. At isa na doon ang relasyon ko kay Papa. Ang totoo niyan, matagal ko nang alam na nakatira ka sa ninang mo. Ano po? Nung gabing pinalayas kita, nag-alala ako sa'yo. Kung saan kita hinanap. Kaya sobra yung pasasalamat ko nung nag-chat sa akin yung ninang mo na dumiretso ka daw sa kanya. Pero syempre, hindi na kita inabala kasi napagtanto ko na siguro kailangan mo ring mapag-isa. Umasa na lang ako na balang araw. Magpapakita ka rin sa akin kapag handa ka na. Papa, nagsisisi na po ako na tinaboy ko kayo. Nagsisisi po ako na pinagsalitaan ko kayo ng masama. Gusto ko lang pong malaman niyo na hindi ko po sinasadya lahat ng mga nasabi ko sa inyo. Papa, I'm sorry. Sorry talaga. Kung pwede ko lang bawiin lahat ng mga sinabi ko sa inyo, maniwala po kayo, babawiin ko. I'm sorry po. Aaminin ko na nasaktan ako sa lahat ng mga sinabi mo sa akin noon. Pero handa na kitang patawarin, anak. Basta mangako ka lang sa akin na magbabago ka na. Pangako po yun, Papa. Oh, siya, sige na. Pinapatawad na kita. Payakap na ako. Papa, thank you. Hindi niyo po alam kung gaano ako kasaya ngayon. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita, anak. Nga pala, may gusto kong sabihin sa'yo. Ano po yun? Tinatanggap na kita. Po? Hindi ako sangayon sa katigasan ng ulo mo at pagsuway mo sa akin. Pero kailangan ko pa rin humingi ng tawad sa'yo. Dahil hinusgahan kita kaagad sa pagiging tomboy mo. Ngayon, malinaw na sa akin na naging mapanghusga ako sa'yo. Pero maniwala ka sa akin, nung lumayas ka ng bahay, dun ko napagtanto na hindi ko pala kayang mawala ka, anak. Kaya ngayon, buong puso na kitang tinatanggap. Kasi mahal na mahal kita. Papa, hindi ko lubos akalain na darating yung araw na to. Salamat po. Hindi niyo po alam kung gaano niyo ako napasaya ngayon. Tsaka, sorry kasi hinusgahan ko rin yung girlfriend mo, anak. Ayos lang po yun, Pa. Kalimutan niyo na po yun. Wala na yun. Sige. Ganito, makinig ka. Sumasang-ayon na ako sa relasyon nyo ng girlfriend mo. Basta, ipangako mo sa akin, ha? Na makakapagtapos ka ng pag-aaral mo at susundin mo lahat ng mga patakaran ko. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo. Asa na pala yung girlfriend mo? Papuntahin mo dito para makapag-sorry ako ng maayos sa nagawa ko sa kanya nun. Pa, wala ka nang dapat ipag-alala pa kasi naghiwalay na kami ni Yumi. Bakit naman, anak? Naku pa, hayaan niyo na po yun. Mahabang kwento eh. Basta pangako ko po sa inyo na tatapusin ko muna ang pag-aaral ko at hindi na muna ako magjojowa. At kung sakali man na nagka-jowa ako ulit, ipapakilala ko na po sa inyo ng maayos. Pangako ko po sa inyo yan.
Pagkatapos ng araw na yon ay unti-unti na ring naging maayos ang relasyon namin ni Papa. Kinausap ko rin si Mama at pinaliwanag ko ang lahat ng pinagdaanan ko. At sa kabutihang palad ay pinatawad at natanggap niya rin ako gaya ng ginawa ni Papa. Kahit na masakit ang lahat ng pinagdaanan ko, Papa Dudut, ay nagpapasalamat pa rin ako. Dahil kung hindi nangyari ang mga masasakit na karanasang yon, siguro'y hindi rin kami darating sa puntong nagkakaayos at nagkakapatawaran ni Papa. At baka hindi rin niya natanggap kung sino talaga ako at ang pagiging lesbian ko. Sa ngayon, Papa Dudut, ay nagtatrabaho na ako sa kasalukuyan at single pa rin. Pero masaya naman ako. Ako na ang tumutulong at nagsusustento kina Mama at kay Papa. At tuwing nagagawa ko yon, pakiramdam ko po ay may saysay ang lahat ng hirap ko sa pagtatrabaho. At tungkol naman kay Yumi ay hindi na po kami nagkausap simula nung nagkahiwalay kami. Pero friends pa rin kami sa Facebook. At ang huli kong balita ay may asawa at anak na siya. Maniwala man kayo o hindi, masaya na ako para kay Yumi at taus-puso kong hinihiling na sana'y nahanap na nga niya ang peace of mind na matagal na niyang hinahanap. Dito ko na po muna tatapusin ang kwento ko. Sakaling magkaroon ulit ng love life, magpapadala po ako sa inyo, Papa Dudut, ng panibagong sulat. Maraming salamat. Ang inyong kapuso't kabarangay, Trixie. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Aminado ang letter sender natin ngayon na si Joanna na matatakutin siyang tao. Pero sa kabila nito ay mas pinili niyang manirahan ang mag-isa sa isang apartment kung saan ay inakala niya ay matatahimik siya. Pero dumating ang araw na ang mapag-isang mundo ni Joanna ay nabulabog noong napagtanto nitong sa kanilang apartment ay hindi pala siya nag-iisa. Ano ang nakatagong kwento sa likod ng mga anino na kanyang nakikita? Sabay-sabay nating alamin dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, hindi ako naniniwala sa mga multo o anumang kababalaghan, pero aaminin ko, matatakutin talaga akong tao. Hindi ko alam kung bakit, pero minsan ay may mga pagkakataon talagang napapatanong ako. What if totoo ngang may multo? Ako nga po pala si Joanna, 26 years old at dating bokalista ng sarili naming banda. Matagal ko na talagang pangarap na maging sikat na singer. Bata pa lamang ako ay sumasali na ako sa mga singing contest. Ang totoo niyan, nakailang subok na akong sumali sa mga patimpalak sa telebisyon. Kaso nga lang ay hindi ako pinapalad sa mga audition. Ang ginawa ko na lamang ay bumuo ako ng sarili kong banda kasama ang barkada ko. Ang simpleng passion namin ay ginawa naming propesyon. Nagsimula kaming kumanta sa mga bar and events. Hindi naglaon ay nagkaroon na kami ng imbitasyon sa mga pista hanggang sa dumayo na kami sa iba't ibang lugar para mag-perform. Hindi namin inaasahan na ang banda namin ay magkakaroon ng mangilang-ilang taghanga. Hindi naman kami sikat pero nakatataba ng puso.
na merong mga taong naniniwala sa amin noon at suportado kami sa bawat performances namin. Isa sa mga tagahangang yon ay itago na lang natin sa pangalang Raymart. Siya ang isa sa tinuturing ng grupo namin bilang number 1 fan. Joanna! Joanna! Pwede pa picture? Oo naman, halika. 1, 2... Salamat! Walang anuman. Wala na kayong ibang gig pagkatapos nito? Wala na. Pauwi na kami. Inaantay ko lang yung mga kasamahan ko para makauwi na kami. Nasaan ba sila? Ikinakarga lang nila yung mga gamit sa sasakyan. Ikaw pa, hindi ka pa ba uuwi? Pauwi na rin. Hinanap lang talaga kita para makapagpa-picture ako. Matagal nyo na akong fan kasi simula nyo pa lang noon pero diehard fan nyo na ako. Talaga ba? Oo, lagi ko nga inaabangan yung mga post mo sa Facebook para malaman ko kung saan kayo magpa-perform Oh? Anong pangalan mo sa Facebook, ha? Raymart, inad na kita noon kaso hindi mo pa ina-accept yung friend request ko Mag-iisang taon na rin siguro yun. Hala, sorry. Nabisi lang siguro kaya hindi ko napansin. Hindi, okay lang yun. At least ngayon, kilala mo na ako. Uy, salamat sa pagsuporta mo sa banda namin, Raymart, ha? Ay, walang anuman. Kahit hindi ako umiinom, nagpupunta talaga ako sa mga bar para lang panoorin kayo. Grabe, sobrang dedicated mo naman. Ano namang nagustuhan mo sa banda namin? Ang ganda ng boses mo Kakaiba, rakista na rakista talaga ang dating. Ay, naku, salamat, ha? Ay, ayan na pala yung sasakyan namin. Ano ba yan? Sige, uuwi na rin ako. Mag-iingat kayo Ikaw rin. Nice meeting you. Salamat ulit. Hoy, Joanna, sino yun? Kakilala mo? Fan natin. Nakipag-picture lang tsaka nakipagkwentuhan. Pamilyar kasi sa akin yung lalaking yun San ko nga ba siya nakita? Naalala ko na. Siya yung laging nanonood sa atin. Yung nakatayo lang sa sulok na parang serial killer. Grabe ka naman. Pero yun nga yung sabi niya. Lagi raw niya tayong pinapanood. Uy, wag ka. Number 1 fan daw natin siya. Pero medyo weird siya. Weird? Bakit mo naman nasabi? Kung saan-saan ko siya nakikita Papunta na sa stalker level. Ayaw mo ba nun? Lagi siyang present sa mga gig natin. Hindi lang naman siya sa mga gig natin present Kaya siya pamilyar sa akin kasi lagi ko siyang nakikita kung saan man tayo magpunta. Kahit nga nagkakape lang tayo sa labas, nakikita ko siya. Nakatayo lang sa malayo Ang creepy! Masyado ka namang judgmental. Ganun talaga yung mga fans. Gusto nila makita yung idol nila 24/7. Kung maka-fans ka naman dyan, akala mo sobrang sikat na natin. Wala pa nga 500 yung followers natin sa page. Karamihan pa nga doon mga kaibigan at kamag-anak lang Basta ang mahalaga, may nakaka-appreciate na sa atin. Maging masaya ka na lang na may natatawag tayong fan. Ikaw talaga napaka-ungrateful mo. Anong ungrateful doon? Maingat lang ako, no? Mas maganda na yung walang fan kaysa magkaroon ng supporter na mukhang psycho. Huy, yung bunganga mo Grabe ka sa tao, hinusgahan mo agad. Basta ako, masyado siyang creepy para sa akin. Baka mamaya hindi mo alam, may sarili ka na palang altar sa bahay niya, no? Ikaw talaga, Maiko. Tara na nga, para makauwi na tayo. Uy, creepy alert! Sa mga sumunod pa naming gig ay mas naging mapagmasid na ako. At tama nga ang mga sinabi ni Micah. Lagi ngang present si Raymart sa bawat performances namin kahit saang lugar pa ito. Pero hindi katulad ng normal na tagahanga, si Raymart ay palagi lang nasa likod o di kaya'y nasa sulok. Tahimik na nakatayo sa dilim at nanonood. Hindi ako judgmental na tao pero aminado ako
Na noong mga panahong yon ay medyo creepy na rin ang tingin ko sa kanya dahil sa mga pinagsasabi ni Micah. Ganon pa man ay patuloy ang naging pagsuporta sa amin ni Raymart. At dahil magkakilala na kami ay hindi na siya nahihiyang lumapit sa akin tuwing natatapos ang performance namin. Ipinakilala ko siya sa grupo at hindi nagtagal ay naging malapit na rin sa kanya ang iba pang miyembro ng banda namin. Unti-unti ay napalitan din ang naging unang tingin namin kay Raymart. Kung tutuusin, na-misinterpret lang ni Micah ang ugali nito. Mahiyaing tao si Raymart na medyo may nerdy personality. Pero sa kabila noon ay lumalabas siya at nakikihalubilo sa mga tao para lamang mapanood niya kami. Dahil lagi namang present si Raymart sa bawat ganap ng banda, ay inampun na namin siya at parang naging miyembro na rin siya ng aming grupo. Pero sa hindi maipaliwanag na pagkakataon, sa pagdating ni Raymart sa buhay ko ay siya ring simula ng mga kababalaghang nangyari sa aking mundo. Alam mo, Raymart, hindi mo naman ako kailangang ihatid eh. Malapit lang naman dito yung apartment ko. Walking distance lang. Pagbigyan mo na ako, ayoko pang umuwi. Bakit naman ayaw mo pang umuwi? Gabi na oh. Di ka pa ba pagod? Ngayon ko lang kasi naranasang magtagal sa labas. Ine-enjoy ko pa. Ha? Anong ibig mong sabihin? Noon kasi palagi lang akong nasa bahay. Pagising sa umaga hanggang sa pagtulog ko, yung bahay na lang talaga yung naging mundo ko. Totoo ba? Bakit naman? Di ako lumalabas kasi wala rin naman akong gaanong kaibigan. Pero simula nung naging kaibigan ko kayo ni Micah, ngayon ko lang na-experience yung pamamasyal at pagtambay sa mga kainan. Masarap pala sa feeling. Oo naman. Masaya yung lagi mong kasama yung mga taong nagpapasaya sa'yo. Kung gusto mong gumala, kontakin mo lang kami. Kalad-garin yung mga kasamahan ko sa banda. Isang aya mo lang, G agad sila. Salamat. Ay, dito na yung apartment ko. Ito na ba yon? Ang bilis naman. Sabi sa'yo eh, walking distance lang yung apartment ko mula sa pinuntahan natin. Literal na malapit lang pala talaga, ano? Tama. Ay, teka, gusto mo bang pumasok? Pwede ba? Oo naman. Halika, sa may second floor ako. Matagal ka na ba rito? Kakalipat ko lang last month. Bakit ka naman lumipat? Para mas malapit sa mga bar. Hindi na ako mahihirapang mag-commute. Di ba may sasakyan naman yung kasama mo? Pwede ka namang magpahatid sa kanya. Sus, tamad yun mag-drive. Tuwing nagpapahatid ako iniirapan ako nun. Palibhasa, pa-south kasi silang lahat. Ako lang yung malayo kaya nasasayangan din siya sa gas. Ako na lang yung lumipat para sa iisang direksyon na lang kami uuwi lahat. Ganun pala yon. Doon tayo sa may 204. Ha? Teka, ano tong box na to sa may pinto? Baka naman order mo online? Wala akong inaasahang parcel ngayon eh. Baka regalo galing sa fan. Sino namang magre-regalo sa akin ito? Hindi naman kami ganun kasikat, no? Buksan mo para malaman mo kung kanino galing. Teka, bubuksan ko. Ano to? Damit ko to ah. Hindi ba yan yung suot mo kahapon? Oo, ito nga yung suot ko kahapon. Amoy ko yung pabango ko eh. Paano napunta to rito? May nakalagay yatang note. Ito. Anong nakalagay? Patingin. Huwag mong iwang bukas ang pinto at bintana mo ngayong gabi. Ha? Walang nakalagay kung kanino galing? Wala. Hindi to magandang biro ah. Baka naman pinaprank ka ng mga kasama mo. Hindi nila to gagawin sa akin kasi alam nilang matatakutin ako. Sino namang magpapadala sa'yo niyan? Yun ang hindi ko alam. At paano niya nakuha tong damit kong to? Hindi kaya may nakapasok dito sa apartment mo? Lagi naman akong naglalak ng pinto eh. Kung gusto mo, sasamahan muna kita sa loob. Pwede ba? Kahit ngayon lang?
natatakot ako eh. Ngayon lang ako nakatanggap ng ganitong klaseng regalo. O sige, sasamahan kita. Salamat ah. Akala ko noon ay isang beses lang akong makakaranas ng ganong klaseng pananakot, Papa Dudut. Pero sa mga sumunod pang linggo ay nagpatuloy akong makatanggap ng mga kakaiba at weird na package. May natanggap akong box na naglalaman ng hubad na manika. Meron ding mga notes ng pagbabanta at pagpapaalala na palagi ko raw bantayan ang sarili ko, lalo na tuwing mag-isa ako dahil palagi raw na may nagmamasid sa akin ang hindi ko napapansin. Dahil hindi na maganda ang mga nangyayari ay naisipan kong makipag-ugnayan sa landlord ko. Humingi ako ng kopya ng CCTV sa floor namin para makita kung sino ang nagpapadala ng mga naturang packages. Pero sa kasamaang palad ay matagal na palang hindi gumagana ang mga CCTV na naka-install sa building namin. Dahil sa takot ay palagi ako nagpapasama sa mga bandmate ko tuwing mag-isa ako sa apartment. Kapag busy naman sila ay wala akong choice kundi ang magpasama kay Raymart. Hindi naglaon ay nakaramdam ako ng security sa piling ni Raymart. Sa bawat pagsasama naming dalawa ay unti-unti akong nakabuo ng koneksyon mula sa kanya. Hindi ko inaasahan na noong mga panahong yon ay unti-unti na palang nade-develop ang feelings ko para sa kanya, Papa Dudut. Tuwing umuwi ako galing sa labas, nagkaroon na ako ng trauma kapag nakakakita ako ng package sa tapat ng pintuan ko. Nakakainis isipin na natatakot na akong umuwi sa sarili kong pamamahay. Para hindi mabaliw ay si Raymart na ang nagpresentang mag-check ng apartment bago ko umuwi para maalis sa mga bagay na maaaring mas magpalala pa sa nararamdaman kong kapraningan. Napansin kasi nito na nagsimula na akong maging balisa at kabado sa mga maliliit na bagay. Ipinagkatiwala ko kay Raymart ang apartment sa pamamagitan ng pagbibigay ng spare key sa kanya. Sa ganung paraan ay madodouble check nitong ligtas ang apartment ko bago ako umuwi. Kahit papaano, sa tulong ni Raymart ay unti-unti ko ring naibalik ang sarili ko sa dati. Ang nakapagtataka lang, Papa Dudut, sa aming magbabanda, ako lang ang nakakatanggap ng ganong klaseng regalo. Ganon pa man ay pinilit ko na lamang na ipagsawalang bahala ang lahat dahil apektado na ang buong mental health ko noong mga panahong yon at ayoko nang palalain pa ito. Sa mga sumunod na buwan, sinubukan kong ligawan ni Raymart at dahil napakalapit na rin ang loob ko sa kanya, ay sinagot ko po siya. Malaki ang pasasalamat ko kay Raymart dahil siya ang dahilan kung bakit natigil ang pangaharas na nangyayari sa akin. Akala ko noon ay maayos na ang lahat. Pero yun pala ang simula dahil isang araw bumalik ang mga natatanggap kong delivery na may lamang mga nakakatakot na mensahe. Pero sa pagkakataong yun ay mas lumala pa ito. Ayan na yata yung in-order nating pagkain online. Pero ba't ganun? Hindi man lang siya tumawag. Baka walang load. Pero ang weird ah. Wala namang umaakyat dito para mag-deliver ng pagkain. Usually, ako yung bumababa para kunin yung order kong pagkain eh. Baka pinaakyat na lang ng guard sa baba. Oh well, mas maganda na yun kaysa kanina pa ako gutom, di ba? Hindi na kailangang bumaba. Sandali, kukunin ko lang yung order. Ako na. Mamili ka na dyan ng next movie na papanoorin natin. Okay, sige. Huh? Wala namang tao. Kuya? Weird ah. Namali lang siguro ng unit. Raymart!
False alarm! Baka na mali lang. Ay, naku! Grabe naman makakatok to. Sandali lang po. Wala kasing tao nung... Wala na namang tao. Ano ba? Gabi na nang titrip pa kayo? Kung sino ka mang katok ng katok dito, walang nakakatuwa sa ginagawa mo. Mga tao talaga ngayon. Wala nang maayos na ginawa. Sino ba yan? Hindi na ako nakikipagbiruan, ha? Kung sino ka man, hindi ako natatakot sa'yo. Magpakita ka! Joanna. Uy. Bakit? Okay ka lang? Ay, ginulat mo naman ako! Sorry, ang tagal mo kasi. Akala ko mayroong problema. Walang tao eh. Kanina pa may katok ng katok pero wala namang tao sa labas. Hindi yung order natin yung dumating? Hindi. Lo, baka minumulto ka na. Tumigil ka nga dyan, Raymart, ha? Hindi yan nakakatuwa. Pumasok na lang tayo. Teka, ano yan? Ano? Ano yun? Ha? Kanina pa ba to? Merong box dito sa paanan ng pinto, oh. Wala yun kanina. Kukunin ko na. Kanino naman kaya to galing? Baka galing na naman yan sa nananakot sa akin. Hindi kaya? Buksan mo. Ayoko nga. Baka kung ano na naman laman yan eh. Baka naman galing sa fan mo, nahihiya lang magpakita. Buksan mo na. Huwag ka nang matakot, nandito naman ako eh. Sige na nga. Ano yan? Tama ba tong nakikita ko? Manika? Parang voodoo doll? Oo, parang ganito yata yung ginagamit ng mga mangkukulam, di ba? Oo, may buhok pa, tsaka, ano to? Ginupit na kuko? Ayoko na! Kinikilabutan na talaga ako. Halika na, pumasok na tayo. O sige, mauna ka na, ililigpit ko lang to. Huwag mong ipasok yan, ha? Itapon mo sa labas. Oo, sige. Hintayin mo ako. Magla ka ng pinto, ha? Papadudot, hindi ko na talaga gusto ang nangyayari noon. Kaya kinabukasan ay agad kong kinausap ang landlord ko tungkol sa nangyari. Ayon sa kanya, bantay sarado raw ng gwardya ang mga pumapasok sa apartment building namin. Kaya imposibleng galing sa labas ang taong nananakot sa akin. Malamang ay pinagtitripan lang ako nung mga kaibigan ko. Nung hingin ko sa kanya ang kopya ng CCTV sa hallway ay wala siyang naibigay. Dahil matapos ang reklamo ko ay hindi pa rin pala niya napapaayos ang sirang CCTV. Hindi ko alam kung may dalabang kababalaghan ang manikang dumating sa apartment ng gabing yon. Pero pagkatapos noon ay parabang nagbago na ang tingin ko sa paligid. Pakiramdam ko bawat kilos ko kahit nasaan man ako ay tila ba may nagmamasid sa akin. Kahit natutulog, kumakain o naliligo. Parang may mga matang nakatingin sa akin. Nung minsan ngang nag-perform kami sa isang probinsya habang sinusuyod ko ng tingin ang mga taong nanonood sa amin ay isang malaking anino. Ang naaninag ko sa hindi kalayuan na nagbigay sa akin ng matinding kilabot. May pagkakataon pa noon na habang mag-isa lamang ako sa apartment. May mga naririnig akong kalabog sa ibang parte ng apartment na para bang may kasama ako sa bahay kahit na mag-isa lamang ako. At may mga oras din na nakakarinig ako ng pagbukas ng pintuan habang mahimbing akong natutulog na hindi ko noon masyadong pinapansin dahil akala ko'y nananaginip lamang ako. Isang gabi, lumabas ako ng apartment para bumili ng pagkain sa convenience store. Pagbalik ko ay nagimbala ko sa nadatnang ko sa apartment, papadudot. Ha? Bakit nakapatay yung ilaw? Bukas to nung iniwan ko ah. Hala, bakit ayaw gumana? May kuryente naman sa hallway ah.
yun? May tao ba dyan? Hello? Hello? Joanna! Nabasa ko yung message mo kaya nagpunta agad ako rito sa apartment mo. Okay ka lang ba? Hindi! Hindi ako okay, Raymart! Ano ba yung nangyari? Hindi ko maintindihan yung message mo sa akin eh. Yan! Diyan sa apartment ko! May tao sa loob! May tao? Sino? Hindi ko alam! Lumabas lang ako para bumili ng pagkain tapos pagpasok ko, nakapatay na yung mga ilaw. Tapos may nakita akong anino sa loob! Eh bakit nakapatay yung ilaw? Hindi ko nga alam! Bakit ba ang dami mong tanong? Hindi ka pa ba pumapasok ulit? Hindi pa! Wala pang lumalabas dito sa apartment mo simula kanina? Wala rin! So ibig sabihin, kung totoo ang nakita mo, nandito pa sa loob yung taong yon? Malamang. Gusto mo i-check ko ulit? Oo, pero sasama ako sa'yo. O sige, halika na. Bakit kaya walang ilaw? Buksan mo nga flashlight ng phone mo. Sandali lang. Ayan, nakabukas na. Raymart, natatakot ako. Joanna, nasaan yung circuit breaker ng apartment mo? Nandito sa may gilid. Kaya naman pala wala kang ilaw eh. Nakababa yung circuit breaker. Baka ibinaba nung kung sino mang pumasok sa apartment ko. Eh nasaan na yung taong nakita mo? Eh mukhang wala naman tao dito sa loob ah. Maniwala ka sa akin. May nakita akong anino kanina rito sa loob. Malaki siya. Joanna, baka naman guni-guni mo lang yun. Hindi ba uminom ka ng gamot kanina kasi sabi mo masakit yung ulo mo? Alam ko kung ano yung nakita ko. Eh nasaan siya ngayon? Hindi ko alam. Baka lumabas siya sa bintana. Tingnan mo yung bintana, nakabukas oh. Tatalon siya mula sa second floor? Eh ang daming tao sa baba. So anong gusto mong palabasin? Gawa-gawa ko lang to. Hindi naman sa ganun, pero... Umalis ka na. Joanna naman. Salamat sa pagsama sa akin, Raymart. Siguro nga, guni-guni ko lang yun. Okay na ako. Sasamahan na kita. Hindi na. Papadudot, kinausap ko si Micah tungkol sa mga nangyari. At ang agad niyang bungad sa akin, baka si Raymart lang daw ang may pakana ng lahat. Dahil nagumpisa lang naman daw ang mga kakaibang nangyari mula nang makilala ko si Raymart. Papadudot, matapos ang pag-uusap namin ni Micah, ay hindi ako nakatulog ng gabing yon. Sobrang daming tumatakbo sa isipan ko ng mga oras na yon. Inisip ko ang mga sinabi sa akin ni Raymart kung totoo nga ba ang mga nakita ko. Hindi ko alam pero parang ginagaslight ko na ang sarili ko that time na ilusyon at guni-guni lang ang mga nakikita at naririnig ko. Dahil sa mga natatanggap kong nakakatakot na package ay kung ano-ano na ang pumapasok sa isipan ko. Sa parehong pagkakataon ay hindi rin nawala sa isipan ko ang mga binanggit na posibilidad ni Micah. Paano nga kung si Raymart ang gumagawa ng lahat ng ito? At kung hindi naman si Raymart ay mahirap ding paniwalaan na minumulto o minamaligno ako. Malaki ang tiwala ko kay Raymart dahil sa mga tulong na ginawa niya sa akin. Siyempre boyfriend ko siya kaya ayaw ko naman siyang paghinalaan. Pero tama si Micah na kaming dalawa lang ang maaaring pumasok sa apartment dahil kaming dalawa lang naman ang may hawak ng susi nito. Naalala ko rin na nagsimula akong makatanggap ng mga weird na regalo simula noong nakilala ko si Raymart. Ayoko man siyang pag-isipan ng masama, ay nagsimula akong magkaroon ng pagdududa sa sarili kong boyfriend.
Pero ang hindi ko magets ay bakit niya ginagawa ito at bakit niya ako tinatakot. Noong nagkaroon ako ng pag-aalinlangan kay Raymart ay mas naging mapagmatyag pa ako tuwing kasama ko siya, Papa Dudut. Sa mga sumunod na araw ay pinakiramdaman ko ang paligid ko. At sa hindi inaasahang pagkakataon ay wala akong naramdamang anumang kababalaghan. Wala akong mga iyapak na naririnig, mga kalabog at nangyayaring pagbukas ng pintuan at bintana. Pero tuwing dumadalaw si Raymart sa apartment o tuwing kasama ko siya, doon lang nagsisimulang maging weird ang paligid. Noong panahong yon ay mas lalong lumaki ang paniniwala ko na baka si Raymart nga ang gumagawa ng lahat. Para mapatunayan kung tao nga ba talaga o maligno. Ang nagbibigay pasakit sa akin ay ako na mismo ang nag-install ng CCTV sa sarili kong apartment. Maliban kay Micah ay wala nang ibang nakakaalam na naglagay ako ng CCTV sa apartment. Hindi ko ito pinaalam kay Raymart para makita ko kung siya ba talaga ang gumagawa ng lahat ng pananakot sa akin. Sa tulong ng landlord ko ay nagpakabit kami ng 2 CCTV sa apartment. Isa sa may sala at isa sa kwarto ko. Sa mga sumunod na araw ay nagantay ako ng kababalaghan. Pero ang nakapagtataka, kung kailan may CCTV na ay saka naman walang nangyari, Papa Dudut. Mas napanatag ang loob ko noong nagkaroon ng CCTV sa apartment dahil nagkaroon ako ng chance na malaman kung ano ba talaga ang totoong nangyayari. Pero simula noon ay biglang tumigil ang panggugulo sa akin. Hanggang sa isang gabi kung kailan komportable na ako at wala ng takot ay biglang may gumimbal sa tahimik kong gabi. Tama ba yung narinig ko? Parang may gustong magbukas ng pinto ng kwarto ko ah. Baka nananaginip lang ako. Joanna, ano bang ginagawa mo? Tinatakot mo lang ang sarili mo eh. Makatulog na nga lang ulit. Sino yan? Raymart? Ikaw ba yan? Raymart, kung ikaw yan, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Raymart, alam kong ikaw yan. Akala mo hindi ko alam tong ginagawa mo? Pagod na ako sa trip mong to, ha? Nasaan na yung phone ko? Tatawagan kita. Akala mo maluloko mo ko. Sabi na nga ba eh, ikaw tong nananakot sa akin eh. Tama si Micah! Weirdo ka nga talaga! Akala mo natatakot ako sa'yo, ha? Tapusin na natin to! Raymart, nasan ka? Magpakita ka sa akin! Huwag ka magtago sa dilim! Hindi na ako natatakot sa pinaggagawa mo! Narinig kong nag-ring yung cellphone mo dito sa sala. Kaya wala ka ng kawala ngayon! Raymart! Hello, Micah? Sabi na gising ka pa eh. Nakita ko kasing online ka sa Messenger. Online ako kasi may tinawagan ako. Tama yung hinala mo. Si Raymart na yung nananakot sa akin. Raymart? Anong ibig mong sabihin? Nandito siya ngayon sa apartment ko. Nagtatago. Girl, okay ka lang? Kaalis lang namin sa bar. Kasama namin ngayon si Raymart. Actually, papunta na nga kami dyan sa apartment mo ngayon. Ano? Tinatawagan kita kasi dadaan kami dyan. Nawawala kasi yung phone ni Raymart. Nagbabaka sakali siya na naiwan niya dyan yung cellphone niya nung nagpunta kami dyan kanina. Nandito nga yung cellphone niya. Pero kung kasama niyo ngayon si Raymart, sino yung
pinto ng kwarto ko kanina. Gosh. Joanna, lumabas ka na ng apartment mo, okay? Hintayin mo kami, malapit na kami. Papadudot, agad-agad din namang nakarating sa apartment sina Micah ng gabing yon. Nadatnan nila ako sa first floor kasama ang gwardiya kung kanino ko isinumbong ang mga pangyayari. Kasama ang gwardiya ng apartment building namin ay sinilip nila ang loob ng apartment ko. Pero wala silang nakitang tao doon. Pero kapansin-pansin ang isang masangsang na amoy na hindi ko napansin kanina. Nagulat na lamang kami noong nalaman namin kung saan nanggagaling ang amoy na yon. Mula ito sa isang box na nakalagay sa ilalim ng kama ko. Sa loob nito ay isang patay na daga ang nakalagay. Nakahiwalay ang ulo nito at inuuod na. Nang gabing ding yon ay tumawag si Micah sa pulis para i-report ang pangyayari. Agad naman silang dumating para i-check ang apartment. Dahil walang nanakaw na gamit at wala naman silang nakitang forced entry sa apartment ko, ay hindi nila ito pwedeng ituring na trespassing or unlawful entry. Lalo na't wala ring nakitang tao sa loob ng apartment ko maliban na lamang sa mga narinig ko at sa patay na daga na nakalagay sa isang kahon. Ganon pa man, ay nilagay nila sa blotter report ang pangyayari bilang suspicious activity. Kapag may patunay na raw kami na may pumasok nga sa apartment ko ay pwede namin itong i-report agad na siyang nakakadismaya dahil alam ko sa sarili kong may tao sa loob ng apartment ko ng mga oras na yon. Nag-install ka ng CCTV, di ba? Na-check mo na ba yun? Oo nga, hindi ko pa na-check yung CCTV. Sigurado ako, nakuna nun yung mga pangyayari. Teka, sandali. Nag-install ka na CCTV? Oo, gusto kong hulihin kung sino yung taong pumapasok ng apartment ko. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kasi... Kasi isa ka sa mga suspetsya namin. Ano? Ako? Hindi ko naman talaga alam kung sino na yung pagbibintangan ko eh. Kaya lahat pinagsususpetsahan ko. Pero ako? Nasarili mong boyfriend? Wala ka bang tiwala sa akin, Joanna? May tiwala ako sa'yo. Pero nagsimula kasi ang lahat ng to simula nung nagkakilala tayo eh. Hindi ko yun magagawa sa'yo. Alam ko. Kaya sorry. Ganito, check na lang natin yung CCTV para malaman na natin yung totoo. Heto na yung CCTV footage. Tingnan nyo, bandang 1:00, mamamatay yung ilaw. Kung sino man yan, malamang. Alam niya kung nasaan yung circuit breaker. Ginawa na niya yan dati. Hindi ko na napansin na nawalan pala ng kuryente dahil tulog na ako neto. Teka, bakit may kuha pa ng CCTV kung wala ng kuryente? Battery operated yung in-order ko online. Ang problema, wala siyang night vision kaya hindi ganong clear yung video. Teka, tingnan nyo. May gumagalaw. Papunta siya sa kwarto ko. Tao ba yan? Parang ang laki niya masyado. Uy, tapos parang wala siyang ulo. Hindi. Baka naman dahil lang sa quality ng video. Ang tagal pala niyang nakatayo sa tapat ng kwarto ko. Pero tingnan nyo, sa CCTV siya nakatingin. Oh my gosh! Nakatingin siya sa atin! Ay, kinikilabutan ako! Ano? Naniniwala na kayo sa akin? Patayin mo na yan! Yan ang dapat ipakita mo sa pulis para maniwala sila sa'yo. Hindi yan multo. Tao yan. Siya na ba yan? Hindi ko alam. Diyan lang kayo. Ako na magbubukas ng pinto. Magandang gabi. Nandyan ba si Joanna? Kayo po pala. Opo, nandito po siya. Joanna! Yung landlord mo! Mang Estong, magandang gabi po. Akala ko po ba wala kayo rito ngayon? Nabasa ko yung message mo kaya
Eto, dali-dali ako nagpunta rito. Nagpatawag ka raw ng mga pulis. Oho, pero wala naman ho silang napala eh. Wala na yung tao nung chinek nila tong apartment. Huwag kang mag-alala. I-report ko to sa barangay itong nangyari, ha? Sasabihan ko rin yung guard na mag-robbing gabi-gabi para hindi na yun maulit. Maraming salamat po, Mang Estong ah. Kung pwede lang sanang magharap na lang kami ng taong yun eh. Para malaman kung ano talagang trip niya eh. Ay naku, wag mong hilingin yan, ha? Baka mamaya magkatotoo yan. Mas mabuti na ho yun para magharap na kami. Anong akala nun? Wala akong laban? Laking kali kaya ako. Marunong ako makipagbakbakan. Sige na. Magpahinga na kayo. Kakausapin ko na lang yung guard. Sige ho, salamat ho. Papa Dudut. Kahit papaano ay napanatag ako ng sa wakas. Ay tumulong na rin ang landlord ko sa matagal ko nang idinadaing na problema sa kanya. Sa katunayan ay siya na mismo ang nagpalit ng lock ng pintuan ng apartment ko. At nang mga panahong yon ay sinigurado ko na ako lang ang may hawak ng susi. Hindi ko ibinigay kanino man ang spare key nito. Tuwing gabi ay may mga tanod na ring nagroronda sa lugar namin. Nag-aabang ng mga taong pakalat-kalat pagsapit ng madaling araw. Na-report na rin namin sa pulis ang CCTV footage na nakuha ng gabing may pumasok sa apartment ko. Kahit may kaunting tampo pa sa akin si Raymart noon dahil isa siya sa mga taong pinaghinalaan ko, ay nag-offer siyang magstay pansamantala sa apartment ko para masamahan niya ako. Humingi naman din ako kaagad ng tawad sa kanya, Papa Dudut, dahil pinagdudahan ko siya. Akala ko noon ay magiging maayos na ang lahat. Naging mapagmatsyag na ang mga tao sa paligid ko matapos kumalat ang balita na may taong nanloob ng apartment ko. Kasama ko naging bantay ang mga kapitbahay ko pati na rin ang mga tao sa apartment building namin. Umasa ako na matatakot nang bumalik ang kung sino mang nananakot sa akin. Pero nagkakamali ako, Papa Dudut. Kakatapos lang ng gig namin noon, nagkayayaan ng grupo na magkaroon ng kaunting inuman para i-celebrate ang anibersaryo ng pagkabuo ng banda namin. Inabot kami ng hanggang 1:00 ng madaling araw. Noong natapos ang kasiyahan ay nauna akong inihatid sa apartment namin. Dahil hindi umiinom si Raymart ay siya ang naging designated driver ng grupo. Kaya kinailangan din niyang ihatid sina Micah at naiwan akong mag-isa sa apartment. Pagka-uwi ay agad ako naligo at habang nasa banyo, narinig ko ang pagbukas ng pintuan ng apartment ko. Hindi ko yon gaanong pinansin sa pag-aakalang si Raymart lamang yon. Nagpatuloy ako sa paliligo dahil gusto ko nang magpahinga ng mga oras na yon. Pero napagtanto ko na parang masyado naman yatang mabilis si Raymart sa paghatid kina Micah, gayong 4 na katao ang kinakailangan niyang ihatid. Doon ako nagsimulang kabahan, Papa Dudut. Pagbukas ko ng pinto ng banyo ay kinilabutan ako nang sinalubong ako ng kadiliman. Bukas ang ilaw noong pumasok ako ng banyo, pero paglabas ko ay nakapatay na naman ang lahat ng ilaw. Sa pagkakataong yun ay ramdam ko na hindi lamang ako mag-isa sa apartment. Raymart? Ikaw ba yung pumasok? Raymart! Pabukas naman yung ilaw oh. Bakit ka nagpatay ng ilaw? Magandang gabi, Joanna. Ay! Sino ka? Hindi ikaw si Raymart! Joanna, ito na yung pinakahihintay mo. Gusto mo kong makita, hindi ba? Nandito na ako. Sino ka ba? Ano ba kasing kailangan mo sa akin? Bakit mo ba ako ginugulo? Matagal kong hinintay ang araw na to. Natutuwa akong malaman na gusto mo rin pala akong makita. Teka, Mang Estong? Kayo yung pumapasok dito sa apartment ko? Ako nga.
Matagal na kitang pinagnanasaan eh. Matagal na akong nanggigigil sa'yo. Kung hindi lang dumating sa buhay mo yung hinayupak mong boyfriend, akin ka lang dapat eh. Ano? Handa ka na ba? Sandali lang! Huwag kang lalapit sa akin! Sisigaw ako! Sumigaw ka kung gusto mo. Walang tao ngayon sa kabilang unit. Nagbakasyon sila. Mas maganda yung sumisigaw ka. Mas lalo kong ginaganahan. Umalis ka na! Darating na si Raymart anumang oras! Talaga? Sa tingin mo, kaya kang ipaglaban ng boyfriend mong yon? Parang awa niyo na! Tantanan niyo na ako! Ako na lang ang piliin mo, Joanna. Kaya kitang buhayin. Matagal na kitang mahal. Kaya iwan mo na yung walang kwenta mong nobyo. At sumama ka na lang sa akin. Nababaliw na kayo! May asawa at anak na kayo! Pero mas gusto ko yung bata na katulad mo. Mas makinis. Mas sariwa. Kakadiri kayo! Naririnig niyo ba yung pinagsasasabi niyo? Halika na. Paliligayahin kita. Kung lalapit sa akin! Tulong! Bitiwan mo ako! Tulong! Tulungan niyo ako! Bitiwan mo ako! Tulong! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Joanna! Hayop ka! Hayop! Pangestong! Anong ginagawa mo sa girlfriend ko? Isa ka pa! Kontrabida ka sa buhay namin ni Joanna! Tulong! Mga kapitbahay! Tulungan niyo kami! Kung hindi mo lang kinulo ang buhay namin, masaya na sana kami ngayon ni Joanna! Naririnig mo ba yung pinagsasasabi mo? Nasisiraan ka na yata ng ulo! Hindi ko tatakutin si Joanna ng ganon. Kung hindi ka lang dumating sa buhay niya, aagawin mo pa sa akin ang mahal ko! Kaya pala, sa tingin mo masisira mo kami dahil sa pananakot mo! Umanda ka sa akin! Papadudot agad na dinampot ng mga pulis si Mang Estong matapos sa mga pangyayari ng gabing yon. Hanggang ngayon, nakatatak pa rin sa isipan ko ang itsura niya na parang nababaliw na siya. Ang hinala ng mga tao ay dahil gumagamit ito ng ipinagbabawal na gamot kaya siya nagkakaganon. Sa pagsisiyasat ng mga pulis ay nakumpiska nila ang isang flash drive. Sa bahay nito laman ang mga video ko habang natutulog. Doon lang namin napagtanto na tuwing mahimbing akong natutulog ay pumapasok si Mang Estong sa kwarto ko para kunan ako ng video. Kaya pala alam ng taong pumapasok sa apartment na may naka-install na CCTV sa loob dahil si Mang Estong ang mismong nagkabit noon. At dahil siya ang landlord namin, meron din siyang duplicate key ng apartment. Ganon din noong nagpalit ako ng lock dahil siya rin ang nagpalit noon. Nagsampa ako ng kaso laban kay Mang Estong. At pagkatapos noon ay umalis na ako mula sa apartment na tinitirhan ko. Habang naghahanap ng malilipatan ay pansamantala akong nanatili sa lugar ni Raymart. Ang akala ko noon ay magiging maayos na ang lahat, papadudot. Nakahinga na ako dahil sa wakas ay nahuli na ang taong nambubulabog sa tahimik kong buhay. Pero hindi pa pala doon natatapos ang kalbaryo ko. Dahil noong nanirahan ako sa bahay ni Raymart, ay isang katotohanan ang aking natuklasan. Nasaan na ba yung laptop nun? Ayun. Ay, bongga. Dalawa palang laptop nito. Yayamanin ha? Hala? May password? Ano kayang password nun?
Joanna. Sana gumana. Ay, Joanna nga yung password. Love na love talaga ako ng boyfriend kong to. Naks, picture ko pa talaga yung wallpaper ha. Pero, bakit parang wala namang laman? Iisang folder lang ang meron. Ano kaya to? Joanna ang nakapangalan sa folder eh. Para sa akin ba to? Puro mga picture ko to ah. Ang dami naman ito. Sandali. Ano tong isa pang folder? Mga video naman. Talagang well documented ako ah. Check ko nga itong isang video. Sure ka ba? Oo, sigurado na ako. Basta, gumamit ka ng proteksyon ah. Ayokong madisgrasya eh. Masyado pa akong bata para mabuntis. Huwag kang mag-alala, akong bahala sa'yo. Umiga ka na lang. Ako nang magtatrabaho. Oh my gosh! Ano to? Joanna! Halika na, kumain ka na! Bakit yan yung ginamit mong laptop? Personal ko yan ah! Ano to ha? Kinukunan mo ng video yung mga pagtatalik natin? Sandali lang. Mag-e-explain ako. Walang iya ka, Raymart! Ang baboy mo! Ako lang naman ang nanonood niyan eh. Wala akong pakialam! Bakit mo ako binibidyohan ng walang pahintulot ko? Ang dami nito, Raymart, oh! Kada ginagawa ba natin yun, lagi kang nagbi-video? Gusto ko lang naman na may balikan kapag mag-isa ako eh. Nakakadiri ka! Walang iya ka! Joanna! Lumayo ka sa akin! Kaya pala may dalawa kang laptop! Para sa kalaswan pala yung isa! Maniwala ka sa akin. Wala akong masamang hangarin sa ginawa ko. Tumahimik ka! Kailan ba ako tatantanan ng mga siraulong tao? My gosh! Ito na. I-delete ko na yung mga video. Dapat lang! Dahil kung hindi mo gagawin yun, ipapakulong kita kasama ni Mang Estong! Joanna, sorry na. Patawarin mo ako. Nagawa ko lang naman yun kasi mahal na mahal kita eh. Araw-araw kitang namimiss. Kapag busy ka, lagi kong pinapanood yung mga video natin. Itiwan mo ako! Pinigilabutan ako sa'yo! Pare-pareho kayong lahat, mga manyakis! Joanna, sandali lang. Saan ka pupunta? Aalis na ako rito! At baka kung ano pang gawin mo sa akin! Wala nang usap-usap pa. Agad ako nakipaghiwalay kay Raymart, Papa Dudut. Matapos kong masigurado na wala na siyang kopya ng mga video naming dalawa ay hindi na ako nakipagkita pa sa kanya. All those time, tama pala ang hinala ni Micah na may kakaiba nga kay Raymart. Yun pala, katulad ni Mang Estong ay obsessed din pala siya sa akin sa puntong bawat galaw ko ay meron akong video ni Raymart. Ilan pa sa mga napanood ko na nakasave sa laptop nito ay ang palihim niyang pagkuha ng video sa akin habang nagbibihis ako. Meron ding video habang naliligo ako. At para makalimutan ang mga masasamang pangyayari sa punto ng buhay kong yon, ay nagpakalayo-layo na ako. Tumigil ako sa pagbabanda at naghanap ng ibang trabaho. Dahil sa mga nangyari ay nagkaroon ako ng trust issues sa mga lalaking dumarating sa buhay ko. Dahilan na hanggang ngayon ay hindi pa ako nagkakaroon ng boyfriend kahit na 3 taon na ang nakakalipas. Ang ipinagpapasalamat ko na lamang ngayon ay tahimik ang buhay ko na pribado at wala ng taong nanggugulo. Ito po ang aking kwento. Maraming salamat at mabuhay po kayo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Joanna. Sa mundo ngayon, mahalagang maging mabuting tao. Pero mas mahalaga ang maging maingat. Hindi lahat ng taong mabait o palakaibigan ay dapat agad na pagkatiwalaan. May mga pagkakataon na ang tila simpleng pakikitungo ay may mas malalim na dahilan na minsan ay nauuwi sa karahasan. Mga kabarangay, lagi tayong makinig sa ating kutob
Obserbahan natin ang kilos ng mga taong nasa paligid natin. At kilalanin muna nating mabuti ang mga tao bago natin sila papasukin sa ating mundo. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Sa Barangay Love Stories number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang tindi ng Barangay Love Stories na to Hindi mo aakalaing talaga, literal na plot twist ang ending. Eh ikaw, anong akala mong ending sana? I-share mo na yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pag-ibig na hindi agad nabubura. Mga klase ng pag-ibig na lagi mong babalikan sa tuwing matatahimik ka at maaalala ang nakaraan. Ikaw kabarangay, sino nga ba ang pag-ibig na hindi mo magawang makalimutan? Dear Papa Dudut, naalala mo pa ba ang unang nagpatibok ng puso mo? Kasi ako, oo. Ako nga pala si Jerry, 35 years old at gusto kong ibahagi sa inyo ang kwento ng first love ko. Siya si Mitch, mas matanda siya ng 5 taon sa akin. Pero hindi naging hadlang ang aming mga edad para magkaroon ng katuparan ang aming pagmamahalan. 18 anyos ako nang una ko siyang makita. Kabatch at katrabaho siya ng ate ko. Minsan ay inimbitahan siya ni ate nila sa bahay namin. Iba na agad ang naramdaman ko nang magtama ang aming mga mata. Nakatambay sila noon sa sala at ando naman ako sa kusina, Papa Dudut. Kitang-kita namin ang isa't isa. Panay ang sulyap niya sa akin at iba ang sulyap na yon. Palihim din niya ako giningitian tuwing tumatalikod si ate sa kanya. Ako naman ay panay ang daan ko sa sala kahit wala naman akong pakay doon. Nakahalata nga si ate nila at namula ako sa hiya nang tanungin ni ate kung bakit ba ako daan ng daan sa sala. Napangiti na lamang si Mitch. Doon na nawala ang hiya ko bigla. Sa mga sumunod na araw ay napadalas na nga ang pagdalaw ni Mitch sa bahay namin, Papa Dudut. Mas lalo tuloy akong nagkagusto sa kanya. Doon na rin kami nagsimulang maging malapit. Kinuha niya ang number ko at agad ko naman yung ibinigay. Inabangan ko ang pag-text niya sa akin at nung nakatanggap na ako ng text sa kanya ay nagtuloy-tuloy na ang usapan namin, Papa Dudut. Doon na nagsimula ang love story namin. Niligawan ko siya at sinagot niya ako. Nilihim namin yon noong una dahil hindi namin alam kung paano ipapaliwanag kay ate nila na kami na. Nahuli lamang kami nang mabasa ng ate nila ang love letters na pinapadala sa akin ni Mitch. At ang mga love letter na yon ay tinago ko pa rin kahit na nagkahiwalay na kami at kahit na lumipas na ang ilang taon. Nasa kwarto nga ako at naglilinis nang makita ko ang isang maliit na karton na nasa pinakatagong at pinakailalim ng cabinet ko. Doon nakatago ang mga love letter ni Mitch sa akin noong araw. Binasa ko ang mga yon at muli na naman akong nahuli ni ate nila na nakangiti habang hawak-hawak ang mga yon, Papa Dudut.
Tama ba yung nakikita ko? Yan bang mga love letter ni Mitch sa'yo noon? Ate Nila naman, bigla ka namang sumusulpot dyan. Nakakagulat ka. Sagutin mo muna kasi yung tanong ko. Oo nga, love letters nga to ni Mitch sa akin noon. Sabi ko na eh, kulay pa lang ng papel, alam kong sa kanya na yan galing. Pink kasi ang papel na ginagamit niya pag sinusulatan niya ako ng love letter. At ikaw naman, blue na papel. Paano mo nalaman? Kala mo ba ikaw lang ang nahuli ko? Hoy, nahuli ko rin kaya si Mitch noon na binabasa mga love letter mo. Nakangiti ba siya? Kinikilig? Ginajudge ang grammar ko? Hoy, bakit parang interesado ka pang malaman? Eh, ang tagal nyo nang hiwalay. Masama bang ungkatin ng past? Kung hindi naman makakatulong sa present, bakit pa? Gusto ko lang naman malaman. Closure, kumbaga. Oh, may naalala naman ako sa closure na yan. Ang talas talaga ng memory mo kahit 40 ka na ha. Hoy, para sabihin ko sa'yo, naaalala ko pa lahat na nangyari sa inyo ni Mitch. Ako kaya ang sumbungan niya ng mga kapalpakan mo. Pumalpak ako sa kanya? Hihiwalayan ka ba niya kung hindi? Ang sakit naman. Totoo naman kasi eh. Wala na ako ibang ginawa kundi makinig sa mga reklamo niya sa'yo. Ako nga nagsabi na iwan ka na niya eh. Sabi ko na eh, kasalanan mo talaga kung bakit kami natapos. Ako nga yung nagsabi sa kanya na makipaghiwalay na sa'yo. Ate naman. Wait naman kasi, hindi pa kasi ako tapos. Sinabi ko yun sa kanya pero ayaw niya. Hindi ka raw niya kayang iwan. Mahal na mahal ka kaya ni Mitch noon. Talaga? Sinabi niya yun? Kinilig ka naman. Nagtataka lang ako. Kasi kung mahal na mahal niya ako, bakit bigla niya akong iniwan nun? Eh, gano'n naman talaga eh. Hindi porket mahal ka, hindi ka naiiwan. Nasaktan din kaya siya nung iniwan niya ako? Hindi porket siyang nang iwan, hindi na siya nasaktan. Kung alam mo na kung paano ko siya kinomfort nung gabing nakipag-break siya sa'yo. Ay, bakit ngayon mo lang sinabi sa akin to? E di sana umabol pa ako sa kanya. Iyan ang dahilan kung bakit siya nakiusap na wag kong sabihin sa'yo. Kasi alam niyang hahabulin mo pa siya. Kapatid mo ko, dapat sa akin ka pumanig. Dapat doon ka sa alam mong makakabuti sa akin. Tama naman, doon ako sa makakabuti sa'yo. Kaya nga hindi ko na rin sinabi sa'yo eh. Nakita mo kung paano ako nasaktan at nasira nung iniwan niya ako. Yun yung isang bagay na kailangan mong pagdaanan para maging matatag ka. O di ba matatag ka na ngayon? Pero natanong mo ba kung masaya ako? Eh choice naman natin maging masaya eh. Ikaw lang naman tong pumipigil sa sarili mo na gawin yon. Ang higpit pa rin kasi ng hawak mo sa kanya. Ang tagal niya nakawala sa'yo eh. Nakabitiw na ako sa kanya no. Talaga ba? Eh bakit hindi ka na nagkaroon ng karelasyon pagkatapos ni Mitch? Hindi lang ako interesado sa mga nakikilala ko. Sus! Okay Mitch ka pa rin talaga interesado. Ano ba ang hula ko kung bakit ako iniwan ni Mitch noon? Sabi nila, age doesn't matter, hindi ba? Sa amin naman ni Mitch ay wala naman talagang kaso ang kaibahan sa edad namin. Hindi naman ako minor de edad nang maging kami. Oo, at 5 taon ang tanda niya sa akin pero hindi yon nahalata sa amin, Papa Dudut. Magaling kasi kaming magdala. Pero hindi yon nakita ng ibang tao sa paligid namin. Mga taong ayaw sumuporta at gusto lang lagi ang mangpuna. Sa mga unang buwan namin na magkarelasyon ay marami ang nagtaas ng kilay sa kung bakit ako ang pinatulan ni Mitch. Bakit daw parang naghanap lamang siya ng batang kapatid. Sinasabi nila na kapag tumagal daw ay ipagpapalit ko siya sa mas bata sa kanya. Nung una ay nagagawa lang namin yon na pagtawanan pero nang tumagal at paulit-ulit na ay narindi na ng tuluyan si Mitch. Dahil nga sa patong-patong na mga nang-i-issue sa aming dalawa ay naapektuhan na ng tuluyan si Mitch. Kaya kahit konting pagkakamali ko sa relasyon namin ay lagi na lamang niyang pinagdidiinan ng mga yon at pinapansin. Nung una ay sinubukan ko namang unawain dahil alam kong higit kanino man ay siya ang pinaka-apektado. Kaya lang Papa Dudut ay napapagod din ako at nauubos ang pasensya tulad ng ibang tao. Umiiwas na ako sa kanya sa tuwing mainit ang ulo niya sa akin dahil sa mga maliliit na bagay at pagkakamali ko. Doon siya mas lalong naggalit sa akin. Gusto ko lang namang makaiwas sa away namin pero minasama ata niya ang mga yon. Iyon ata ang naging dahilan para hiwalayan niya ako. Ata.
Hindi ako sigurado dahil hindi naman niya klinaro sa akin noong tinapos na niya ang relasyon namin, Papa Dudut. At kahit lumipas na ang ilang taon ay hindi pa rin yun naging klaro sa akin. Hoy, Ate Nila, bakit mo binubuklat yung yearbook mo ng high school? Masama ba? Ikaw nga, binuklat mo yung mga love letter ni Mitch sa'yo eh. Ginudge ba kita? Oo kaya, Eh di sorry. Ikaw kasi, na-curious ako bigla sa past. Napaharap tuloy ako sa yearbook ko. dami mo sigurong naaalalang memories, no? Ilang libo ka mo. Para akong bumalik sa pagkabata eh. Bigla ako naalala yung ex mo. Patingin nga ng picture niya. Si Ramon? Ay naku, wala na rito, ginupit ko na. Walang lugar mga manloloko sa yearbook ko, no? Bitter ka pa rin ba? Ilang taon na rin naman. Patawarin mo na. Tanungin kita, kapag nalaman mo bang niloko ka ni Mitch noon, mapapatawad mo ba siya? Teka, niloko ba niya ako? Hypothetical question lang naman kasi, ano ba? Hindi nga. Niloko ba niya ako? Kaya ba niya ako iniwan? Ay, hindi kanya niloko, no? Seryoso siya nun sa'yo. Kahit na ang daming pogi at kaedad niya ang lumapit sa kanya dati, ikaw pa rin ang gusto niya. Hindi ko nga alam kung anong meron sa'yo, bakit baliw na baliw si Mitch sa'yo noon eh. Ikaw lang naman tong walang bilib sa kapugian ko eh. Mas bilib ako sa kayabangan mo. Huwag ka nga masyadong bilib sa itsura mo. Kung alam mo lang kung gaano kagwapong naging boyfriend ni Mitch nung high school kami, no? Manliliit ka talaga na parang pasensya ko sa'yo. Thank you sa pangdadaw ng confidence ko ha. Mabuti ka talagang ate. Galing! Binabagsak ko lang yung kayabangan mo. Aba. Patingin nga ng mga naging boyfriend ni Mitch dati. Ako ang husga. Wag na. Baka lalo ka lang manliit. Patingin na, dali. Ah, sige. Gusto mo talaga, ha? Oh, sige. Oh, ito. Nakikita mo tong tisoy na to. Valedictorian namin nung high school to. At siya rin ang first love ni Mitch. Teka, lugi naman ako dyan. First love yan eh. Tsaka mas gwapo sa'yo to, no? O ngayon, kumusta ang pagkabilib mo sa sarili mo, ha? May natitira pa ba? Wala naman sa itsura pag nagmamahal ka. Sabay kabig ka ng ganyan ngayon. Pero matanong ko lang, sino sa tingin mo yung mas minahal niya sa amin? Gusto ko sanang durugin ka pero... Ikaw yung mas minahal ni Mitch. Paano mo nasabi? Tisoy yan tapos matalino pa. Eh ako, parang dumi lang ako sa kuko ng lalaking yan. Asa na ngayon yung inilalaban mo na wala sa itsura ang pagmamahal? Bigla ako nang hina nung pinakita mo sa akin yung itsura ng first love niya eh. Hindi ka dapat makaramdam ng ganyan. Kasi kung alam mo lang kung paano kay kwento ni Mitch sa akin. Ibang ningning na mga mata niya kapag ikaw ang binabanggit niya. Sa tingin mo ba, naaalala pa niya ako? Ikaw, naaalala mo pa ba siya? Nitong mga nakaraan, napapadalas. Hindi man kasing dalas mo, sumasagi ka pa rin sa isip niya. Sumasagi nga rin kaya ako sa isipan niya. Paano kaya niya ako naiisip? Sino kaya ang kasama niya noong naiisip niya ako? Ang dami kong tanong noon dahil sa sinagot ni Ate Nila sa akin. Pero hindi ko yon sinabi sa kapatid ko, Papa Dudut. Tumahimik na nga lang ako at pasimpleng nagbiro na mas maapil ako sa naging boyfriend ni Mitch noong high school. Hanggang sa magpalit na kami ng topic at sinarado na rin ni Ate Nila ang yearbook niya. Pagkatapos noon ay iniwan niya ang yearbook sa mesa dahil biglang tumunog ang cellphone niya. Nang makalayo si Ate Nila para sagutin ang tawag ay siya namang pagdampot ko sa yearbook at pagbuklat kung saang pahina nakapaskil ang magandang larawan ni Mitch. Napangiti ako nang mapunta sa pahina na yon, Papa Dudut. Napakaganda ni Mitch habang suot ang kanyang toga. Kahit nga black and white lamang yon, pero litaw pa rin ang kagandahan niya. Lumabas ang magkabilang beloy sa kanyang maumbok na mga pisngi. Napakaganda ng kanyang pagngiti. Simple lang ang mukha niya at walang halong kolorete. Iyon na yon ang babaeng natutunan kong mahalin ng una kong makilala. Kumusta na nga kaya siya? Muli na naman akong nagtanong sa isipan ko.
Ngumiti akong muli nang maalala ko kung gaano siya kaganda at nawala rin ang ngiting yon. Nang maalala ko kung gaano kasakit nang bitawan niya ang mga salitang ayoko na. Dahil doon ay sinarado ko nang muli ang yearbook ni Ate Nila at nilapag yon sa mesa. Tumayo na ako para pumasok sa kwarto ko. Pero napalingon akong muli at sinarado kong yearbook ng ate ko. Tulad ng yearbook na yon ay tuluyan na rin kayang naisara ang love story namin ni Mitch. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sinubukan kong hanapin si Mitch sa Facebook. Pero nahirapan akong gawin yon, Papa Dudut, hanggang sa naisipan kong hanapin ang mga kakilala kong kamag-anak niya. Ang pinaka-close niyang pinsan ang una kong hinagilap. Hindi naman ako nahirapang gawin yon at sinubukan kong i-check kung friend dito si Mitch sa kanyang Facebook account. Pero hindi. Kaya naman naglakas na ako ng loob na i-message ang pinsan ni Mitch para malaman kung nasaan na siya. Doon ko nalaman na wala ngang Facebook si Mitch at tanging cellphone number lamang nito ang ibinigay sa akin. Pasimple ko na nga ring inalam kung may asawa na ba si Mitch at laking saya ko nang malaman kong kakahiwalay lang pala ni Mitch sa kanyang naka-live-in. Papa Dudut, wala po akong sinayang na oras. Agad kong tinext si Mitch at nagpakilala. Wala pong isang oras ay nakatanggap na ako ng reply sa kanya. Magiliw si Mitch na nakipag-usap sa akin. Hindi ko pa naman siya nilandi noon. Tinatansya ko pa rin siya, Papa Dudut. Siyempre, galing lamang siya sa hiwalayan at ayoko namang mabigla siya sa pagpaparamdam ko. Kahit sa totoo lang ay nai-excite na akong muling makita kung may pag-asa ba kaming magkabalikan, lalo't pareho na kaming single na dalawa. Kahit naman tinatansya ko na siya noon ay gumawa pa rin ako ng paraan para mabilis kong malaman kung may pag-asa kaming dalawa. Wala akong inaksayang panahon at nakipagkita ako sa kanya para maramdaman kung may pag-asa ba akong muli sa kanya. Maswerteng pumayag naman siya, Papa Dudut. Nagkita kaming dalawa sa dati naming tambayan. Doon yon sa isang bakery na may masarap na bentang peanut butter. Yun ang paborito naming palaman sa malambot na monay na benta nila na sinasabayan namin ng buko juice na maraming yelo. Grabe! Iba talaga ang lasa ng peanut butter dito. Ang creamy, nakakamiss. Sana all nami-miss. Masyado akong nakafocus sa lasa ng peanut butter, kaya hindi ko muna papansinin yung pagpapasana all mo. Ang hina ako naman sa'yo. Gusto ko lang namang malaman kung na-miss mo rin ako tulad ng pagka-miss mo dyan sa peanut butter. Hindi ko na kailangang sabihin yon. Habang nagpapalaman ako ng peanut butter kanina, bigla akong na-miss nung mga panahong magkasama tayo rito. Lalo kapag malakas ang ulan. Ang sarap kasing tumulala sa bintana habang umuulan. At habang umangata ng monay na may peanut butter. Tapos sasabayan pa ng buko juice na maraming yelo. Tapos nagmamadali na akong iatid ka pa uwi kasi tumatawag na ang nanay mo. Nirason mo pa ang nanay ko, gusto mo lang naman magbanyo. Ang lakas kasi makasira sa tiyan mo ng peanut butter at malamig na buko juice. Kahit alam kong red flag sa akin ang combo na yon, gusto ko pa rin. Alam mo kung bakit? Kasi alam mong paborito ko ang combo na yon at gusto mo akong sabayan. Kahit masira pa ang tiyan ko. Pwede naman kasing magkape ka na lang kaysa sabayan mo pa ako sa buko juice eh. Masama bang piliin kung makasabay ka sa mga paborito mong pagkain? Ayan, yan na yan. Ang alin? Diyan mo ako nadali. Lagi mong inuuna yung gusto ko kahit makakasama pa sa'yo. At handa akong ulitin yun ngayon. Jerry. Mitch, alam ko kagagaling mo lang sa iwalayan. Hindi naman kita minamadali. Gusto ko lang malaman mo na walang nagbago. Ito pa rin ako. Gusto pa rin kita. Alam mo bang ikaw ang huli ko? Huli? Una't huli. Ang hirap ko bang palitan?
Ang hirap mong tumbasan. Wala ka pa ring pinagbago. Kuha mo pa rin ako sa mga ganyang linya mo. Mabuti naman. Akala ko nangalawang na ako eh. Ako nga ata itong nangangalawang na eh. Hindi ko na alam kung paano sasagot sa mga ganyang linyahan mo. Hindi ko na alam paano magpaligaw. Magtulungan na lang tayo sa ligawan. Dapat lang naman. Kahihiwalay ko lang, Jerry eh. Pero hindi naman ibig sabihin nun eh. Hindi ka na dapat sumubok ulit. Sumubok na ako sa'yo noon. Ano nangyari? Natalo lang tayo pareho. Natapos lang din. Baka naman iba na ngayon. Ganyan ka kakampante? Oo. Kasi hindi naman tayo pagtatagpuin ng tadhana ngayon kung wala lang to. Pinagtagpo tayo ng tadhana kasi pinilit mo. Kinulit mo pa talaga yung pinsan ko para sa cellphone number ko ha? Kasi ganun ako kapursigido na may tadhana ka na sa akin ngayon. Pinalagpas kita noon. Hindi ko na ata makakaya kung makakawala ka pa ngayon. Hindi mo siguro ako titigilan hanggat hindi ko binubuksan ang pinto ko para sa'yo, no? Pinto at bintana. Hihintayin kong parehong magbukas. Sa ngayon, pwede bang bintana lang muna? Tumitig si Mitch sa akin at saka nilapatan ng ngiti ang huli kong sinabi. Alam kong umepekto sa kanya ang mga salita ko, Papa Dudut. Alam ko na kasing sa salita ko siya nadadaan kahit noon pa man. Yun din ang ginamit ko sa panliligaw ko sa kanya at maswerteng nagbukas ang kanyang bintana na sumabay sa kanyang pinto. Tuluyan na niya akong pinapasok muli sa kanyang buhay at buong puso akong nagpapasalamat sa ikalawang tsansa na naibigay niya sa akin para madugtungan ang naputol naming pagmamahalan. Wala akong sinayang na oras habang magkasama kami, Papa Dudut. Hindi ko pinaramdam sa kanya na mali ang desisyon niyang muli akong papasukin sa buhay niya. Minahal ko siya higit pa noon. Pinakita ko sa kanya na sa pagdaan ng taon ay nag-mature na ang pagmamahal ko para sa kanya. At pagkakataong yon, nagtiwala na siya sa akin na hindi katulad noon. Mabilis ang lumipas na mga buwan. Naging masaya kaming pareho at ayon sa kanya yun ang unang beses na naging masaya siyang muli matapos ang hiwalayan nilang mag-asawa. At nagpapasalamat daw siya na muli akong bumalik sa buhay niya dahil kung hindi baka tuluyan na raw siyang nawala ng tiwala sa pagmamahal. Ako raw ang nagpabalik sa kanya ng gana na magmahal ulit. Masaya ako. Masayang masaya. At dahil sa nararamdaman kong yun ay inaya ko siyang magpakasal. Alam kong alangan at lalo't may latag pa ng trauma ang nangyari sa kanila ng dati niyang kinakasama. Pero laking gulat ko nang pumayag siya. Hindi ako makapaniwala, Papa Dudut. Agad kaming nagpakasal at marahil iyon ang pinakatamang desisyon na ginawa ko sa buhay ko. Wala na kaming pakialam noon sa sinasabi ng ibang tao na masyado kaming nagmamadali. Hindi na kami muling magkakamali na makinig sa kanila. Dahil nung minsang hinayaan naming magbigay sila ng opinyon sa relasyon namin, kapwa po kami nasira. Kami nagkalayo. Dahan-dahan ka sa pagbubukas ng mga regalo natin ha. Baka pwede ko pang magamit yung mga karton. Oo naman. Alam ko namang reyna ka ng pagre-recycle. Pati yung mga gift wrapper ha. Baka pwede ko pang magamit yan pang balot ng ireregalo ko sa mga future wedding na pupuntahan natin. Ang resourceful at wise naman pala nitong napangasawa ko. Anong resourceful at wais? Baka kuripot ka mo. Gusto mo ba pati tong adhesive tape itabi ko? Baka kasi gusto mo pang magkuripot sa pandikit. Hoy, hindi naman ako ganyan kakuripot no. Ang ate nila mo kaya ang ganyan. Sinabi mo pa. Ito ang niregalo niya sa atin na microwave oven Galing pa sa napanulunan niya sa raffle sa trabaho niya nung Pasko. Hoy, hindi ko alam yan ah. Akala rin niya hindi ko alam. Ito mismo yung nakasiksik sa cabinet namin sa kusina.
Huwag mo na lang sabihin na alam na natin. Baka magtampo pa, bawiin yan. Alam mo naman yun. Sobra kung magtampo. Pero wala pa rin tatalo sa'yo. Hoy, hindi ako matampuhin ha. Anong hindi? Hindi ko lang na-replyan agad yung pinadala mong love letter sa akin nun. Nagtampo ka na agad ng 1 linggo. Ang hirap mo pa namang suyuin. Dati yun. Bata pa kasi ako noon. Hindi rin. Masyado ka lang clingy sa akin. Kasi patay na patay ka sa akin. Subukan mong i-deny. Habang tumatagal, pumapalo na sa langit ang kakapalan ng mukha mo, no? Iba ang kakapalan ng mukha sa confidence. Hindi na nga confidence yan eh. Papunta na sa kayabangan eh. Kaso, minahal mo naman ng todo ang mayabang na to. Ewan ko ba? Sabi ko naman hindi ako papatol sa mga nuknukan ng yabang. Kaso, kinarma ka ata sa akin. Hindi naman lahat ng karma masama. Para sa akin, good karma ka. Kasi after kong masaktan sa maling tao, ikaw ang good karma na binato sa akin ng Diyos. Nabukulan ka ba ng binato ka niya? Sige, ilakas mo yung biro mo. Kapag binawi niya ako sa'yo, iiyak ka talaga. Hindi rin. Hindi ka iiyak pag binawi ako ni Lord sa'yo? Hindi ka na niya babawiin kasi alam niyang tayo talaga para sa isa't isa. Ay, huwag kang masyadong kampante. Tandaan mo, nagkahiwalay na tayo noon. At hindi na ako papayag na maulit yun ngayon. Diyan ako bilib sa'yo eh. Bakit? Laki ng tiwala mo sa relasyon natin. Masyado ka lang in love sa akin, kaya tiwala ako na hindi mo ako basta-bastang iiwan. Nagsiseryoso na ako sa usapan, gagatungan mo na naman ang kayabangan. Kilala mo naman ako. Dinadaan ko lang sa biro ang lahat, pero seryoso ako. Seryoso sa'yo. Alam mo, ang landi mo pa rin, no? Sa'yo lang naman ako ganito. Talaga lang, ha? Samantalang dati, kapag hindi mo ako kasama, nilalandi mo raw yung kapitbahay nyo na dalaga. Uy, walang ganun. Si Ate Nila ba ang nagsabi niyan? Halika, puntaan natin siya para magkaalaman. Joke lang. Hinuhuli lang kita. Hindi mo na kailangan gawin yan. Loyal ako sa'yo nun. Kahit gusto akong lapitan ng kapitbahay naming dalaga nun, iniwasan ko pa rin. So inaamin mong may gusto sa'yo yung kapitbahay nyo noon? Oh, bakit parang papunta na to sa away? Huwag mong sabihin sa akin pinagseselosan mo pa yun. Masama ba? So wala akong naging closure sa'yo noon eh. Kung closure lang din naman ang pag-uusapan, ikaw nga tong hindi nagbigay sa akin nun nung iniwan mo ako. Napatahimik si Mitch sa sinabi ko, Papa Dudut. Hindi ko rin alam kung bakit napabulalas ako tungkol doon. Nangako naman ako sa sarili ko na hindi na importante ang dahilan kung bakit niya ako iniwan noon dahil nakabalik naman siya sa ngayon. Kaya lang tao lamang ako at naghahanap ng sagot kung bakit nawala siya sa akin noon. Babawiin ko na nga sana yung sinabi ko para hindi na awkward. Nagkunwari na lamang ako na pinagpapatuloy na ang pagbubukas ng regalo. Kaya lang ay hindi na ibalik ang dating masayang energy namin. Kaya naman hinawakan ni Mitch ang mga kamay ko para ibigay sa akin ang closure na ilang taong ko ring hinahanap. Pinatigil niya ako sa pagbubukas ng mga regalo. Hinarap niya ako at tinanong kung gusto ko ba talagang malaman kung bakit niya ako iniwan. Tumango lamang ako kahit na hindi na ako noon sigurado kung gusto ko pa rin bang malaman. Napabuntong hininga si Mitch. Panay ang tingin niya sa paligid. Parang alanganin din siya kung sasabihin sa akin ang katotohanan. Kinabahan ako noon, Papa Dudut, kung ano-ano ang laro sa isipan ko sa kung bakit nga ba niya ako iniwan. At doon ay mas lalong kumabog ang dibdib ko nang malaman ko ang katotohanan. Inamin niya sa akin na nagpadala siya sa mga sinabi ng ibang tao na masyado akong bata para sa kanya. Na kesyo maghahanap daw siya ng kaedad niya at pareha sa level ng pag-iisip niya. Kaya naman pinatos niya ang isang manliligaw niya. Hindi raw niya gusto ang lalaking yon pero nagawa niyang patulan dahil masyado siyang nadala sa emosyon niya. Nilihim nila ang kanilang relasyon. Hindi yun nalaman ni Ate Nila dahil nahihiya rin daw si Mitch sa ginawa niya. Pero 2 buwan lang nagtagal ang relasyon na yon at iniwan na rin siya ni Mitch, Papa Dudut.
Na-realize daw niya na ako talaga ang gusto niya. Gusto raw niya makipagbalikan sa akin pero sinabi ni Ate Nila na masyado na raw akong nasaktan at mas makakabuti kung mag-move on na lamang kaming pareho mula sa sakit na aming naranasan ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko pa rin matanggap na pinagpalit ako ni Mitch sa iba, Papa Dudut. Inakala kong hiniwalayan lamang niya ako dahil nakinig siya sa iba. Kaya lang iba pala ang totoong nangyari. Nasaktan ako noon at hindi ko naman yon gustong ipakita sa kanya. Kaya lang ay mabilis niya akong nahalata, Papa Dudut. Kinausap niya ako tungkol doon, natatakot na raw siya na baka magbago na ang isip ko sa kanya. Natakot siya na baka hindi ko na siya gustong mahalin. Doon siya nagkakamali. Kahit ganoon ang nangyari sa nakaraan namin, ni minsan ay hindi sumaglit sa akin na bawiin ang pagmamahal ko sa kanya, Papa Dudut. Nakonsensya tuloy ako dahil ramdam ko ang takot sa mga mata niya habang nagtatanong kung balak ko na ba siyang iwanan. Hindi ko siya pwedeng iwan, Papa Dudut. Ayoko. Alam ko sa puso ko na siya na ang huling tao na gusto kong makasama. Naapektuhan lang talaga ako sa inamin niya at nabigla lang naman. Hindi ko lang din kasi inaasahan, kaya naman sinubukan kong bumawi para iparamdam sa kanya na hindi importante ang naging kasalanan niya sa akin sa nakaraan. Gusto kong bumawi sa kanya sa kasalukuyan. Gusto kong ipakita sa kanya na baliwala ang pagkakamali niya. Siya ang pinakaimportanteng meron ako at handa ko yung ipakita sa kanya, Papa Dudut. Kaya naman minadali kong gumawa ng paraan para maiparamdam sa kanya na hindi siya dapat mangamba na iiwan ko siya. Yun ang pinakahuling gagawin ko. Nawala na siya noon at alam ko kung gaano yon naging mahirap para sa akin. Kaya naman gagawa na ako ng paraan para hindi na yon maulit pa, Papa Dudut. Mitch, asan ka? Nakauwi na ako. Ang aga mo namang umuwi. Hindi ba mamaya pang 6:00 ang out mo sa trabaho? Nag-early out ako. Bakit? Masama ba pakiramdam mo? Gusto mo ipagtimpla kita ng tsaa? Ano, may masakit ba sa'yo? O teka, lalabas lang ako para bumili ng gamot mo ha? Wala akong sakit. Ayos lang ako. Eh bakit nag-early out ka sa trabaho mo? Para mag-date tayo. Magbihis ka na. Magsuot ka rin ng komportableng sapatos. Mahaba ang gala natin. Anong okasyon? Katatapos lang naman ang monthsary natin. Hindi naman natin birthday. Anong meron? Kailangan bang may okasyon para i-date ko ang paborito kong asawa? Paboritong asawa? Bakit? Meron ka pa bang ibang asawa bukod sa akin? Mali na naman ako. Paborito at nag-iisa kong asawa. Naayos ko na ba, ma'am? Pwede na. Pero bakit nga bigla-bigla gusto mong mag-date tayo? May kasalanan ka, no? Siguro, masasabing kasalanan nga ang dahilan ko kung bakit inaaya kita ngayon. Anong ginawa mo? Pag mabigat yung kasalanan mo, hindi ako makikipag-date sa'yo. Makitulog ka na kina Ate Nila mo. Ang sinasabi kong kasalanan ay yung mga panahon na nawala ako sa buhay mo. Paano naging kasalanan yun? Kasi pwede naman pala kitang habulin, kaya lang nagpadala ako sa takot na i-reject mo ako. Hindi pa rin kasalanan yun. Ako nga tong may kasalanan sa'yo eh. Kaya nga nahihiya pa rin ako ngayon. Okay na yun. Wala na sa akin ang nangyari noon. Wala na ba talaga? Pero bakit pakiramdam ko? Ayaw mo pa rin makalimutan yun. Hindi ko naman na makakalimutan yun. Pero kaya ko mabuhay kahit meron yun. Sure ka? Baka isang araw isumbat mo yun sa akin. Kailan ko ba sinumbat lahat ng nagawa ko para sa'yo? Baka lang kasi… Kung ganyan ang iniisip mong gagawin ko, nakakasama naman pala ng loob. Gusto ko lang naman bumawi sa mga panahon na nagkaiwalay tayo.
Sorry na, pero hindi mo naman talaga kailangang bumawi. Hindi pwede. Marami na akong plano para sa atin. Talaga? Anong mga plano yan? Bala ko, magbakasyon tayo. Out of town. Hindi ko pa naman nagagalaw ang leave credits ko. Kahit saan mo gustong pumunta, pupuntahan natin. Libre ko. Aba, libre mo lahat? Magastos ako, sige ka. Magsisisi ka. Kahit anong ituro mo, bibilin ko. Pangbawi lang sa nakaraan. Hindi kasi kita mabilan dati o malibre man lang kahit buko juice at monay. Ikaw lagi yung taya noon. Hayaan mo ako naman ang manlibre ngayon. Naiintindihan ko naman na wala ka pang panlibre sa akin. Malamang estudyante ka pa lang nun eh. Hindi naman ako naniningil. Pero gusto ko talagang bumawi sa mga hindi ko naibigay at nagawa noon. Hayaan mo na ako. Bakit ba lagi mong iniisip na bumawi sa nakaraan? Eh wala ka namang utang. Binigay mo pa rin sa akin ang lahat ng makakaya mo noon. At alam kong pinaghirapan mo lahat. Mula sa love letters, hanggang sa paghatid sundo sa akin sa trabaho. Sapat na yun sa akin. Wala nang kailangang bayaran ngayon. Gusto ko lang namang mabigyan ka ng masaya at magandang buhay. Para hindi mo pagsisiyan na binigyan mo ako ng second chance ngayon. Ako pa nga ata ang dapat bumawi sa'yo eh. Kasi binigyan mo ako ng second chance. Matapos kitang iwan para sa iba. Hindi ko naman alam noon na iniwan mo ako para sa iba. Pero kahit nalaman mo na, hindi mo pa rin ako tinalikuran. At gusto mo pa rin ibigay sa akin ang lahat. Dun pa lang, bawi na lahat ng nawalang oras sa atin noon eh. Hindi ako makapaniwala kung gaano ako kaswerte na magkaroon ng chance para marinig ang mga salitang yon mula kay Mitch. Hindi pa rin ako makapaniwala na meron kaming second chance para ipagpatuloy ang pagmamahalan namin na naudlot sa nakaraan. Baka nga kinailangan naming pagdaanan ng hiwalayang yon para malaman namin na kami ang itinakda ng Diyos. Niyakap ko siya dahil hindi ko na alam kung ano pa ang isasagot ko. Parang masyadong perfect ang mga huling sinabi niya, Papa Dudut. Hindi ko na yon madudugtungan pa. Kaya dinaan ko na lamang sa yakap para iparamdam sa kanya na masaya akong narinig sa kanya na sapat na ang lahat. Pero kahit na ganoon pa man ay hindi pa rin niya ako napigilan na ibigay sa kanya mga bagay na hindi ko nakayanang ibigay noon. Hindi na ito para bumawi lang. Ginawa ko na yon para makita niya kung gaano ko siya kamahal. Sa paglipas pa ng mga buwan ay naging masaya ang relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Wala kaming naging pagtatalo. Ito talaga ang relasyong pangarap at kinaiinggitan ng lahat. Kaya buong puso akong nagpapasalamat na meron ako ng ganitong klase ng relasyon. At pinangako ko sa sarili ko na kahit na anong mangyari, hindi ko ito sasayangin. Minsan ang nawala si Mitch sa akin. Hindi pwedeng maulit yon. Ang mga dating nagduda sa relasyon namin ngayon ay sila na mismo ang nagsasabi ng sana all. Sila na mismo ang nagpapakita ng suporta. Bigla silang naniwala na totoo ang pagmamahalan naming dalawa. Kabilang na doon si Ate Nila at hindi naman kontra si Ate noon sa naging relasyon namin. At maski na ang pagbabalikan namin. Pero may takot lang siya na masaktan kaming dalawa sa proseso ng pagmamahala namin. Ayaw niyang makita ang dalawang mahalagang tao sa kanya ay kapwa masasaktan dahil sa pagsugal muli sa pagmamahal. Tinanggal namin ang mga takot na yon nang dalawin niya kami sa aming bahay, Papa Dudut. Mabuti naman at nakadalaw ka rito sa amin, Ate Nila. Oo nga Nila, ang tagal ka na naming iniimbitahan pero panay ang tanggi mo. Eh kasi naman ang dami kong ginagawa. Umiiwas ka lang ata sa amin eh. O hindi ah. Kilala kita. Pag nanlalaki ang mga mata mo at kinakagat ang labi mo, ibig sabihin guilty ka. Siguro ngayon lang nagsisink in sa akin na nagkabalikan na kayong dalawa. At hindi na kami magkakaiwalay pa. I love you, Mitch, ha?
Palagi. Huwag mo nga nilalandi sa harapan ko ang best friend ko, Jerry ha. Nakakakilabot. Aba, hindi ka pa rin ba sanay? Dati pa naman nakikita mo na kaming naglalambingan. Akala nyo ba nasanay na ako noon? Panay kaya ang iwas ko sa inyo kapag nakikita ko kayo naglalambingan? Mas lalo ngayon, no? Masanay ka na kasi hindi na to hihinto. Hindi na kami maghihiwalay. Ganyan din naman ang sinabi nyo sa akin noon eh. Sabi nyo kahit anong mangyari, hindi kayo maghihiwalay. Magtiwala ka na sa tibay ng relasyon namin ngayon. Wala na tong gibaan. Alam nyo, bigla ako may naalala. Kung mapapahiya lang kami sa alaala na yan, wag mo nang ituloy. Nakakahiya naman talaga kayo noon, no? Ang OA yung pareho. Tapos masyado pa kayong madrama. Talo nyo pa ang mga bida sa teleserye. Akala nyo lagi nyo kalaban ng buong mundo. Parang ganun naman ang nangyari noon. Oh well, tama rin naman. Oy, pero may tatanong lang ako. Ano yun? Wala pala. Kalimutan nyo na yun. Gusto mo pa kaming pag-isipin ni Mitch? Ano yun? Alam mong may issue ako sa closure tapos bibitinin mo ako. Sa totoo lang, kay Mitch ko gustong itanong to eh. Kinakabahan naman ako sa tanong na yan. Ano ba yun? Hindi mo na ba iiwan si Jerry para sa ibang lalaki kapag na-pressure ka na naman ng mga taong mahilig makialam sa relasyon ninyo? Ha? Paanong… Mitch, best friend mo ko. Kahit hindi mo sabihin, alam ko. Alam kong iniwan mo si Jerry para sa iba dahil masyado ka nang nadala sa mga sinasabi ng ibang tao. Alam mo ang tungkol doon, ate? Alam mo rin ba? Inamin ko na kay Jerry ang totoo. Nagulat lang ako na alam mo rin palang lahat nila. Sabi ko nga best friend mo ko. Alam kong lahat kahit hindi ka pa magsalita, no? Pero bakit hindi mo sinabi sa akin? Pinaramdam mo pa rin sa akin na hindi ako pinagpalit ni Mitch sa iba. Kasi ayoko nang dagdagan pa yung sakit na nararamdaman mo noon. Tsaka ayoko magalit ka sa kanya, no? Pero alam mo Mitch, ako yung nagalit sa'yo sa ginawa mo rito kay Jerry eh. Hindi ko lang pinaramdam sa kapatid ko pero alam mo talagang naku, gigil ako sa'yo noon. At naiintindihan ko. Maipapangako mo bang hindi mo na inuulitin ha? Kasi kahit buwisit ako rito sa kapatid ko, mahal ko yan ano? Ayoko na masaktan ulit yan kapag iniwan mo na naman. Hindi na mauulit ang dati. Hindi ko na siya iiwan. Siya na ang huli. Pinapangako ko. Siya na talaga ang huli ko. Pangahawakan ko yan ha, panindigan mo yan. Ayoko nang masaktan ulit tong si Jerry kapag nawala ka na naman. Ano ka ba naman ate? Hindi na nga mawawala tong si Mitch. Ako na nga raw ang huli niya oh. Ayaw pang maniwala. Hindi naman sa ayaw ko maniwala. Natatakot lang ako na kapag isang araw, mawala na naman tong si Mitch. Hindi ko na alam kung paano ko itatago yung galit ko kapag nangyari yun. Hindi na mangyayari yun. Inuulit ko. Si Jerry na ang huli. Papadudot hinawakan ni Mitch ang kamay ko at tinignan ako habang sinasabi ang mga salitang yon. Ako na raw ang huli niya. At yun din naman ang gusto kong sabihin sa kanya, Papadudot. Siya na ang huli ko at hindi ko na siya susundan pa ng ibang mamahalin. Siya lang talaga. Kami na ang huli sa isa't isa. Nang makampante si Ate Nila sa mga sinabi ni Mitch ay saka ito ngumiti sa amin. Niyakap niya si Mitch ng napakahigpit. Matagal ding nagkaroon ng lamat ang pagkakaibigan nila dahil sa pagtatapos ng relasyon namin ni Mitch. At masaya ako na tuluyan na silang nagkaayos na dalawa. Saglit pang nanatili si Ate Nila sa bahay bago nagpaalam sa amin para umuwi na. Hinatid namin siya ni Mitch hanggang sa kanto namin. Hinintay namin siyang makasakay ng taxi bago kami nagpasyang bumalik ng bahay. Magkahawak kamay kami ni Mitch habang naglalakad pa uwi. Hanggang sa biglang makaisip si Mitch ng pwede naming gawin. Sinabi niya na natatakam daw siya ng monay na may peanut butter at saka buko juice na maraming yelo. Nagmadali kaming pumunta sa paborito naming bakery at maswerte kaming hindi pa yon nakapagsara kaya nakapag-order pa kami. Alam kong sasamang muli ang tiyan ko dahil pinagsabay ko na naman ang monay at buko juice pero wala akong pakialam. Masyado akong lumulutang noon sa saya dahil sa pagmamahal ko kay Mitch.
Nang matapos kaming kumain ay inaya niya akong maglakad at tunguhin ang paradahan kung saan madalas ko siyang hinahatid at sinusundo pagkatapos ng kanyang trabaho. Ilang libong alaala ang nagbalik sa amin ang mga oras na yon. Kahit sabihin pang saglit na panahon lang kaming naging magkarelasyon noon. Nang magtinginan kaming dalawa ay doon ko naramdaman kung gaano ko gustong ialay ang buhay ko sa kanya. Sobrang mahal ko siya, Papa Dudut. Hindi ko napigilang hawakan ang kanyang mukha at ulitin ang pangakong siya na ang huli para sa akin. Ngumiti siya at inulit din ang mga katagang yon sa akin. Ako na raw ang kanyang huli. Nagkatotoo naman ang pangako niyang yon. Ako na nga ang kanyang naging huli. Dahil isang araw muli na naman niya akong iniwan. At sa pagkakataong yon alam kong hindi na siya babalik pa. Hindi niya ako pinagpalit sa iba pero sa Diyos na ang bumawi sa kanya. Sobrang sakit noon para sa akin. Akala ko sa pangalawang pagkakataon ay magiging masaya at mahaba na ang pagsasama namin, Papa Dudut. Pero tulad ng dati parang pinatikim lang sa akin ang kaunting saya kasama siya. Dahil sa huli, babawiin din siya. Ilang buwan nang sumakabilang buhay si Mitch, Papa Dudut, at hanggang ngayon ay wala pa rin closure sa akin ang pagkamatay niya. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang pagtatanong ko sa Diyos. Bakit niya binawi si Mitch? Bakit niya ibinalik si Mitch sa akin gayong balak din pala niya kaming paghiwalayin? Mas matatanggap ko pa siguro kung pinagpalit na lamang niya ako sa ibang lalaki. At least alam kong andyan lang sa paligid at pwede ko pang mahalin sa malayo. Pero iba na yung kaso namin sa ngayon, Papa Dudut. Walang kahit na anong sasakyan ang maghahatid sa akin patungo sa kanya. Walang kahit na anong mamahaling telepono ang pwedeng makatulong para makausap ko pa siya. Wala na. Oo, at ako ang kanyang huli pero napakasakit isipin na hindi ko naman maramdaman kung gaano ako kaswerte na ako ang lalaking huli niyang minahal dahil hindi ko naman siya mahahawakan at nalalapitan. Ako man ang huli pero bakit ang hirap? Ang hirap makita ang kagandahan ng mga salitang yon. Lalo't hindi ko na siya pwedeng makaharap pa sa ngayon. Maraming salamat po sa pagdadalamhati at pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Jerry. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.